Mapagpalang araw, Sir Casper. Ako si Joyce, 43 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong taong 2000 sa probinsya ng Quezon. Tungkol ito sa aking dating mga manliligaw na sina Chris at Dev. Hindi naman ako kagandahan, pero marami ang nangungulit sa akin. Naisip ko na baka pinaglalaruan lang ako ng mga lalaking manliligaw ko. Baka pinagpupustahan lang ako o di kaya ay pagkababae ko lang ang kailangan nila. Pero iba ang dalawang huli kong manliligaw dahil nakahanda silang magbuwis ng buhay para lang sa mga gusto nila. Ginagawa nila ang mga bagay na kinatatakutan ko sa lahat. At kahit kailan ay, hindi sila nagkaroon ng pagkakataong sumuko sa anumang laban. Sa totoo lang, ay si Dave talaga ang gusto ko. Malambing kasi siya at palagi akong kinakamusta na may pasalubong pa sa pagdating niya. Magkaiba ang kanilang mga ugali, pero masasabi kong pareho silang may maganda at hindi magandang asal. Munti ka na akong malito kung sino ang pipiliin sa kanila. Pero noong mga panahong iyon, wala akong napili ni isa sa kanilang dalawa. Pareho kasi silang natalo. Sa larong sila lang din naman ang gumawa. Nakakadiri iyon at hindi makatao. Para mas maintindihan ninyo ang aking kwento ay sisimulan ko sa mga panahong nakilala ko si Dev. Magkaibigan sila ng aking kaibigan na si Jake. Mabait, palangiti, at magalang si Dev. Bukod pa doon ay may itsura siya at nagmula sa magandang pamilya. Sa una ay palagi kaming tinutokso ng aming mga kaibigan sa isa't isa. Hindi ko lang ito pinapansin dahil syempre, babae ako. Kailangan ko ding magpakipot at kunwaring umastang dalagang Pilipina. Ilang beses na kaming pinagtangkaang iset up ng aking mga kaibigan para makulong sa iisang lugar. Iyon nga lang, ang inaasam nilang nakakakilig na pangyayari sa aming dalawa ay hindi na isa sa katuparan. Si Dave kasi ang tipong maginoo at mahaba ang respeto sa isang babae. Nagpapasalamat naman ako kahit papaano dahil nakakaramdam ako ng kaligtasan sa tuwing kasama ko ang lalaki. Samantalang si Chris naman ay nakilala ko sa isang bar. Tingin ko sa kanya ay bad boy, tahimik at mukhang nasa loob ang kulok. Iniligtas niya ako nang minsang bastusin ako ng mga lasinggo sa bar kung saan pinili kong magliwaliw mag-isa. Labis akong nagsisi noon. Muntika na kasi akong mapahamak dahil sa aking kagagahan. Mabuti na lang at nagmagandang loob si Chris nang makita niyang pinagtutulungan na akong hilahin ng 3 kalalakihan. May mga nalalaman sa karate ang lalaki dahil kaya niyang ipagtanggol ang kanyang sarili sa 3 iyon. Ewan ko ba, biglang natakot sa kanya ang mga lalaki dahil nagsitakbuhan ang mga ito palayo na parabang nakakita ng halimaw. Inihatid ako ni Chris at nagpaalam kung pwede ba siyang dumalaw sa akin. Pumayag ako at sinabing, oo naman. Unang ngiti niya iyon, magmula nang makita ko siyang nakasimangot. Kasunod namang nagpaalam sa akin na gustong dumalaw ay si Dave. Dahil nga crush ko ang lalaki ay pumayag na rin ako. Mula noon, araw-araw ko na silang nakikita sa aming bahay. Halos mag-agawan sa aking atensyon at kanya-kanyang pakita ng mga bagay
na kaya nilang gawin. Doon ko na napansin ang pagpapaliksahan nila sa bawat bagay na may kinalaman sa akin. Tila ba'y diniklara nilang magkaribal ang isa't isa. Lahat na lang ay idinadaan nila sa pagpaparinig at kung ano-ano pa, kaya naman nakapagdesisyon akong kausapin ang dalawa. Gusto kong maging magkaibigan sila, pero sa halip na mapag-ayos ang dalawa, ay nagkagulo patuloy kami. Doon nila ipinagtapat na gusto pala nilang manligaw sa akin. Napanganga ako at hindi makapaniwala sa aking mga narinig. Naisip ko, sino ba ako para pagkaguluhan nila? Normal lang akong babae, hindi ako kagandahan, at higit sa lahat ay wala akong maipagmamalaki. Umiling lang sila at sinabing hindi iyon importante. Kung magiging nobyo ko raw sila, ay hindi na iyon mahalaga pa. Windang na windang ako sa aking mga nalaman. Pakiramdam ko ay ang haba ng aking buhok dahil sa kanilang sinabi. Kumalat ito sa aming lugar at halos lahat ay tinutokso ako. Napapahiya tuloy ako dahil baka sabihin ng ibang dalaga na ginaganahan din ako, pero hindi naman pala ako maganda. Lumipas ang mga araw hanggang sa maburyong ako sa bahay. Nagpasya akong magliwaliw kasama ang aking hipag na noon ay buntis at nakatakdang magpunta sa doktor para magpa-check up. Sinamahan ko siya para malibang ako kahit papaano. Wala pa kaming pasok noon kaya walang rason para maglalabas ako. Mabuti na lang at makakapaglibang ako paminsan-minsan. Sa isang sikat na ospital kami nagtungo ng aking hipag. Habang nasa loob siya ng opisina, pinili ko namang maghintay habang nag-iisip ng kung ano-anong bagay. Ewan ko ba, nakaramdam ako ng kakaiba ng mapalingon ako sa may kaliwang bahagi ko, kung saan may nakita akong malaking pinto na amoy gamot. Muli akong napalingon sa gawing kanan nang may humagulgol at may kamang digulong ang itinutulak ng dalawang staff ng ospital. May nakahimlay sa kama na natabunan ng puting kumot. Mukhang patay na iyon. Sinundan ko sila ng tingin nang magtungo sila sa malaking pinto na mukhang morgue. Dahil mukhang matatagalan pa ang aking bayaw, ay tumayo ako at nag-ingat saglit. Tsaka nagpa siyang pumasok sa morgue. Hindi ko pa kasi nararanasang pumasok sa ganoong lugar. Umusbong lang ang aking kuryosidad, kaya naisip kong maglakad-lakad at sumilip sa mga naroroong patay. Bumungad sa akin ang mga nakahilerang kama sa loob at may mga nakahigang bangkay. Mukhang naghihintay ang mga ito ng imbalsamo. Isa sa mga bangkay sa may dulo ang umagaw sa aking atensyon. Bahagya kasing nakalilis ang kumot na tumatabing sa kanya at parang may mantsa ng dugo. Walang ingay akong lumapit at tinignan ang bangkay. Napatakip ako sa aking ilong nang makita ang butas nitong katawan at wala ng mga lamang loob. Sinundan ko ang tulo ng dugo at nakitang may bakas niyon sa sahig. Kinabahan ako pero ayaw kong tigilan ng udyok ng aking kuryosidad. Kaya naman dahan-dahan akong naglakad papunta sa silid kung saan papunta ang mga bakas. Malakas ang aking pakiramdam na may kakaibang nangyayari sa loob. Sumilip ako at nakitang may taong nakatalikod sa akin at tila ba abala sa pagkain. Ang mas nakakasindak pa, ang kinakain niya ay mga lamang loob na mula sa bangkay nang nakita kong nabutas ang katawan.
Hintakot akong nagtago sa ilalim ng kama nang makitang lumingon ang lalaking abala sa paglantak ng mga lamang loob at natutup ko ang aking bibig. Si Chris. Nakilala ko ang lalaki dahil sa paglingon niya sa may pinto. Kumabog ng malakas ang aking dibdib at nag-isip ng paraan kung paano makakaalis doon nang hindi niya napapansin. Mabuti na lang. May pumasok ng 2 staff sa loob ng opisina ng morgue. Kaya nagmamadaling tumalili si Chris palabas ng silid. Sindak na inalala ko kung ano ang nangyari. Humagulgol ako dahil sa takot na inakala din ng mga staff na isa ako sa mga kaanak ng piling bangkay na nasa loob, ni hindi ko na nga namalayan kung paano ako nakalabas ng silid. Ang alam ko lang ay naghihintay ng aking hipag sa labas ng silid na kanya namang pinasukan. Mula noon ay nag-iba na ang impresyon ko kay Chris. Sa kabila ng pagiging mabait niya sa akin, hindi mawaglit sa aking isip ang nakita kong ginawa niya. Kumakain siya ng lamang loob ng tao. Isa ba siyang aswang? Kapag dumadalaw siya sa akin, nagiging mailap na ako sa kanya. Napansin din ito ni Dev na sa tuwi na ay palaging may pasabog na kung anong mga bagay at kwento na ikinaiirita ni Chris. Hindi na yata nakatiis ang lalaki nang hamunin niya ng isang laro si Dev. Hinamon niya na ipakita sa akin ang kani-kanilang mga tunay na pagkatao. Iyong walang lihim at hindi natatakot matuklasan ang tunay na lahing kanilang pinagmulan. Naguguluhang nagpalipat-lipat ang tingin ko sa kanilang dalawa. Sumama ang aking pakiramdam at nag-iba yata ang atmosfera ng paligid. Tila ba nagkaroon ng hindi nakikitang pader sa pagitan naming dalawa na ikinakabog ng husto ng aking dibdib. Sa dahan-dahan, nakita kong nakangisi si Chris habang nagbabago ang kanyang panlabas na anyo. Nagkaroon ito ng mga pangil, mahahabang kuko at mapupulang mga mata. Sindak akong napaatras lalo na't naalala ko na naman ang kanyang ginawa noong makita ko siya sa morgue. Umatras din si Dev dahil sa pagkabigla at aminado ako, natatakot ako para sa kanya. Paano na lang kapag dinambahan siya bigla ni Chris? Anong gagawin niya? Tiyak hapunan ang kahihinatnan ng lalaki. Pero nagulat ako nang magbago din ang anyo si Dev. Kagaya ni Chris, nagkaroon din siya ng mahahabang pangil at mapulang mga mata. Ang kanyang boses ay namamalat at nagpakawala ng malakas na ungol. Sumingasing silang dalawa at animo, mababangis na hayop na naghahanda sa isang sagupaan. Doon na ako natakot at nagsisisigaw na pumasok sa loob ng aking bahay. Hindi ko na hinantay pa na magrambulan sila. Lalo't nakita ng aking dalawang mga mata kung paano sila nagbago ng anyo. Basta ang alam ko, nakarinig ako ng ingay at angilan sa labas ng aking bahay. At nang sumilip ako ay nakita ko ang duguang si Dev na nilalantakan na ni Chris. Aaminin ko, nandidiri ako sa kanila. Hindi ko lubos maisip na sila ay mga aswang. Paano nila nagawang magbalat kayo? Napaiyak ako at ilang gabing hindi nakatulog. Hindi ko makalimutan ang mga huling kataga na iniwan sa akin ni Chris bago siya umalis at hindi na nagpakita pa sa akin. Aniya, pareho silang aswang ni Dev, pero siya ay aswang lang at nabubuhay sa mundo para maghanap ng biktimang bangkay, para kainin na magpapabusog sa kanya.
Nang makilala niya ako ay nagbago ang kanyang pananaw at naisip na gusto na niyang maranasan kung paano maging isang normal na tao. Samantalang si Dave raw ay isang aswang na halang ang kaluluwa. Sa dami ng kanyang nabiktima sa kanilang lugar, ay napatunayan niya kung gaano kasama ang lalaki. Bata, matanda, babae o lalaki ay kanyang binibiktima. Dahilan iyon para umalis siya sa dating tinitirhan at dumayo sa aming lugar. Nagpapanggap na isang anghel na lalaki para makapangbiktima. Ang una nitong punteriya ay ako raw. Dahil sa kainosentihan ko, ay nakahanda akong ipagtanggol ang lalaki kahit kanino. Dahil syempre, anghel nga ang tingin ko sa kanya. Pero ginawa lang daw iyon ni Dev para walang sino man ang magduda sa kanyang buong pagkatao, na kadalasan nga namang ginagawa ng mga dayo sa baguhang lugar na kanyang napupuntahan. Hindi ako nakapagsalita sa lahat ng nalaman ko mula sa kanya. Pakiramdam ko ay tinraidor nila ako at ginawang tanga. Noon din ay pinaalis ko siya at sinabing huwag nang magpapakita pa sa akin. Pumayag siya sa isang kondisyon, dahil pinatay niya daw si Dev. Ako ang babalikan ng pamilya ng lalaki. Magagalit sila sa akin dahil nasira ang kanilang plano, pero nagmatapang ako at sinabi sa kanya na wala akong pakialam. Kinagabihan ng kinabukasan ay nangyari nga ang kinatatakutan ko. May mga ungol at angil akong naririnig mula sa bubungan ng aking bahay. Labis ang nadarama kong sindak nang makita ang isang babae. May mapupula ang mga mata, matutulis ang mga pangil, at may mahabang dila. Humuni ang nilalang na animo, tinatakot niya ako, pero hindi ako nagpatinag. Lakas loob akong bumangon at matapang na sinilip siya mula sa aking kinaroroonan. Naisip ko ang mga pangontra na inihanda ko para sa kanila. Dahil sa napaghandaan ko iyon ay inilabas ko lang ang sibat at ubod lakas na tinusok sa bubong namin kung saan nakasilip ang aswang. Napaigik ito at nag-ingay saglit, tsaka lumundag palayo papunta sa kadiliman at hindi ko na nakita pa. Tinangka kong habulin ang aswang dahil desperada na ako. At hindi ako makontento. Bahala na kung mamatay ako, basta importante, mailabas ko ang lahat ng galit ko. At hindi ko siya titigilan talaga hanggat hindi ko siya nahuhuli. Pero wala na akong nagawa sa bilis ng kanyang mga kilos. Takot ako sa aswang pero ayaw kong kantiin ako ng aswang. Sa ngayon po ay dalaga pa din ako. Oo, sa ganitong edad ay nananatili akong berhen na all. At hindi na nag-aasawa pa. Naging mapagmatsyag kasi ako sa mga taong nakakasalumuha ko. Pinakaiiwasan ko ang mga aswang, lalo na kung sila ay aking mga manliligaw. Sa mga dalaga riyan, lalo na sa probinsya o mga dayo, mag-iingat po kayo palagi. Kilatising maigi ang mga manliligaw na aaligid sa inyo. Siguraduhin sila ay tao at hindi kumakain ng tao. Maraming salamat po sa pakikinig. Muli po, Joyce ng Quezon. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Enrico, 78 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari taong 1976 sa bayan ng Robles.
Bata pa lamang kami nang mamatay si tatay. Nagkaroon kasi siya ng sakit sa atay at hindi na ito naagapan pa. Kakapanganak lang noon ni nanay sa bunso naming si Evan. Kaya naman tila siya napilayan nang mawala ang aming padre di pamilya. Mahirap, masakit at nakakalungkot. Hindi ko matanggap na sa ganoong kasaklap na sitwasyon mawawala ang aming ama. Ni hindi man lang siya tinanggap sa ospital na pinagdalhan namin sa kanya sa kadahilanang wala kaming pera. Mahirap lamang kami at walang maipambayad. Halos maglupasay ako noon sa edad na 10 ay alam ko na ang nangyayari sa aming paligid. Ang trabaho ni tatay noon ay matador, samantalang si nanay naman ay simpleng may bahay lang. Maliit lang ang sweldo ng isang matador. Sabihin na nating hindi pa nga sasapat sa pangkain namin sa araw-araw. Kaya nahihirapan kaming i-budget ang lahat ng mga gastusin. Naroong nadadagdagan pa ang aming suliranin nang magkasakit si tatay. Kinakailangan niyang dalhin sa paggamutan para magamot ang nagsisimula niyang sakit. Sa edad na 10, ginusto ko na ding magtrabaho noon. Ang hirap ng aming dinaranas ay nadadagdagan ng magkaproblema kami sa paglilibingan ni tatay nang pumanaw ito. Walang sementeryo ang nais magpalibing sa kanyang labi nang hindi kami nakakapagbayad. Kaya naman wala kaming ibang pagpipilian kundi sa likod ng aming bahay ililibing ang aking ama. Hindi man lang nabindisyonan ito ng pare. Sobra pa kami sa nasunugan at binagyo ng mga panahong iyon. Ang aking mga kapatid ay inabot pa hanggang kinabukasan ng pag-iyak. Lalo na't naninibago sila na wala na ang aming ama. Si nanay ay naabutan kong tulala at tahimik na lumuluha. Sa mga sumunod na araw, pinilit naming magpakatatag. Sa mura kong edad, ay natuto na akong alagaan ang aking mga kapatid. Naiiwan ako sa bahay, samantalang si nanay, hayon at nagmamakaawa sa aming mga kapitbahay na manghihiram muna ng bigas. Noong una ay pinapahiram pa kami at pinapautang sa tindahan. Kung hindi naman ulam, dilata at sabon, ay bigas ang nadadala ni nanay. Aminado ako na noong mga panahong iyon, hindi na talaga namin alam kung paano mababayaran ang aming mga utang. Sinubukan ni nanay na mag-apply sa isang mayamang incheck na naghahanap ng katulong. Sa kamalas-malasan, hindi siya tinanggap dahil ginawan siya ng isyu ng ibang naunang katulong na may sakit raw si nanay at baka makahawa. Ang resulta ay hindi siya nakapasok na naging dahilan kung bakit nagipit na naman kami ng husto. Kung noon ay nakakaya pa naming manghiram o mangutang ng pagkain sa mga kapitbahay at sa tindahan, ngayon ay hindi na. Iniiwasan na si nanay na kahit magmakaawa pa siya, ay tanging pagsinghal at pagtaas ng kilay lang ang natatanggap niya. Napakasakit kung alalahanin ko. Kaya naman sa mga panahong iyon, ibang raket na naman ang naisip ni nanay. Aalis siya ng maaga, magsusuot ng makakapal na damit na may marami at malalim na bulsa. Magpupunta siya sa bayan at mangunguha ng mga butil-butil na bigas sa malalaking tindahan. Uuwi si nanay na puno ang kanyang mga bulsa at kahit papano, mabubuhay kami ng mga isang araw ulit at problema na naman kinabukasan. Aalis na naman si nanay at ganoon ulit ang gagawin. Walang kapaguran at kinakapala na ang mukha.
Masisihan pa siya kapag may mayayamang napapadaan at nakakadama ng awa sa kanya. Bibigyan siya ng barya o di kaya ay mga tira-tirang pagkain. Napakahirap ng sitwasyon namin na kung susumahin, wala na talaga kaming ipinagkaiba sa manlilimos at sa taong grasa. Naging tampulan kami ng tukso ng maraming tao. Bata man o matanda, ginagawa kaming katatawanan. Pinapangalanan kaming mga anak ng pusang kalye at kung ano-ano pa. Nasasaktan ako sa aking mga naririnig, pero wala naman akong magawa para madepensahan ang aking sarili. Maging ang aking mga kapatid ay tanging pag-iyak na lamang ang ginagawa. Lalo na't may mapapagawi sa aming bahay at pagkakatuwang sirain ang aming mga dingding. Si nanay ay uuwi sa bahay na pagod at umaasang kinabukasan sana ay makakakuha ulit siya ng pagkain para wag kaming magutom. Pagkalipas ng ilang araw, tanghali pa lamang ay umuwi na si nanay. Nakakapanlaw mo dahil wala siyang dalang pagkain. Aniya, nahuli raw siya ng tindera at balak pa sanang ipapulis. Ngunit nagmakaawa siya na may mga anak umano siyang naiwan at wala na kaming makain. Pinatunayan ito ng isa naming kakilala na kaagad namang pinaniwalaan ang sinabi dahil suki pala siya ng nasabing tindahan. Tigmak sa mga luha ang mga mata ni nanay nang abutan siya ng 1,000 piso ng kanyang kakilala. Iyong dumepensa sa kanya sa tindahan. Kaagad siyang umuwi at naisipang sa kalapit na tindahan na lamang bumili at ako na lang daw ang kanyang uutusan. Sinunod ko naman si nanay at ako ang nagtungo sa tindahan para siyang bumili. Pero iwan ko ba? Nang magpunta ako sa tindahan ay halos manggagalaiti ang tendera na madalas naming utangan noon. Pinagpipilitan niyang bayaran ko raw muna ang nauna naming inutang bago niya ako hayaang bumili sa tindahan niya. Nagpakatanggi-tanggi ako dahil wala kaming maiibili pagkatapos niyon. Hindi ko inaasahan na lalabas ang kanyang asawa at takutin ako. Tsaka pinilit na agawin ang 1,000 piso na mahigpit na hawak ko. Aniya, ipambabayad ko raw ng utang namin ng pera at hindi na kami makakautang kahit kailan. Kaya naman kinagat ko ang kamay ng asawa ni Aling Susan, ang tendera. Dahilan para mabitawan niya ang pera. Nagmamadali akong pinulot iyon, ngunit nakisali na si Aling Susan sa pakikipag-agawa ng pera at nagtagumpay nga sila sa pagkuha niyon. Bago pumasok ay pinalo na muna ako ng kanyang asawa tsaka dinuraan, sabay pasok sa loob ng kanilang bahay. Wala akong nagawa kundi ang maglupasay sa iyak habang nakahandusay sa harapan ng kanilang tindahan. Pinagtitinginan ako ng mga tao na may naaawang tingin na alam ko namang peke at mas lamang ang pagtatawanan sa loob-loob. Kaya yuko ang ulong tumatahan ako at tumayo, tsaka nagpasyang umuwi ng bahay. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon ni nanay, kaya kabadong-kabado ako. Nang makapasok ako sa loob, nagulat ako nang mahigpit akong niyakap ni nanay. Napahagulgol akong muli at uutal-utal na ipinagtapat sa kanyang nangyari. Ayaw na ayaw kong magalit sa akin si nanay, pero sa pagkakataong iyon, tatanggapin ko kung ano man ang sasabihin niya. Pero bago pa man ako nakapagsalita, inalo niya ako at sinabing nakita niya raw ang ginawa sa akin ni na Aling Susan. Hindi niya lubos mapaniwala ang ganoon kasama ang ugali ng ginang. Dati noong buhay pa si tatay, ang ganda ng pagkikitungo ng babae sa amin. Ngunit ngayon,
Mabaho pa kami sa bugok na itlog. Huwag kang mag-aalala anak. Nahihirapan tayo ngayon, pero sa susunod, hindi na. Maghahanap ako ngayon ng pagkain at sisiguraduhin kong mabubuhay kayo. Mabubuhay tayo. Alon niya sa akin na lalo kong ikinaiyak. Nagsimula na ding umiyak ang sanggol at ang sunod sa akin na kapatid ko. Napatitig sa akin si nanay, sabay-sabing iiwan niya na muna kami at maghahanap siya ng pagkain. Gustuhin ko mang pigilan ang aking ina ay hindi ko magawa. Naaawa ko sa bunso namin na halos mamalat na sa kakaiyak dahil sa labis na gutom. Hinayaan ko siyang umalis ng gabing iyon. Isinusumpa ko, makahanap lang ako ng paraan. Mag-aaral ako, magtatapos at magkakaroon ng marangal na trabaho. Sa pagkakataong iyon, hindi ko nahahayaang api-apihin kami ng iba at hindi na din kami magugutom. Yakap ko ang aking dalawang kapatid at masuyong kinakantahan. Nakakalungkot. Nakakalungkot isipin. Ngunit matutulog kami ngayong gabi na walang laman ang aming mga tiyan. Kinaumagahan, nakalanghap ako ng napakabangong amoy. Amoy masarap na ulam. Bumangon ako at napasapo ng kumulo ang aking tiyan. Nakakadagdag ng gutom ang napakabangong amoy na iyon. Kinusot ko ang aking mga mata at nakitang abala si nanay sa munti naming kusina. Mukhang sa kanyang niluluto ng galing ang napakabangong amoy na iyon. Lumapit ako kay nanay at napalingon siya sa akin. Matamis ang ngiting iginawad niya bago ako ipinaghila ng upuan para kumain. Ginising niya din ang aking mga kapatid na kay tuwa nang makita ang nakahain sa mesa. Tinanong ko ang aking ina kung saan nanggaling ang nakahain sa mesa ngayon. Napakarami niyon at alam kong hindi namin mauubos hanggang bukas. Ang sabi ni nanay, huwag na raw akong magtanong at kumain na lamang. Pagkaramdam ko, nagkaroon ako ng lakas ng loob nang matikman ang pagkain. Napakasarap. Para akong idinuduyan habang inunguya ang napakasarap na agahan. Hindi na nga kami nagtanong ng aking mga kapatid at basta na lamang kaming nagpakabusog na siyang tama naming gawin. Nang mga sumunod na araw, hindi na kami ganoong nagkakaproblema sa pagkain. Lumipas pa ang ilang linggo, buwan, hanggang naging taon. Nagtiyaga ako sa paghahanap ng mapapasukan at sunerte naman akong makapagtrabaho bilang tagalinis ng sapatos ng isang abogadong nakatira sa bayan. Lingguhan ako kung umuwi sa amin. Libre ng aking amo ang aking pagkain, sabon at matrikula sa eskwela. Nais niyang makapagtapos ako at maging abogado din balang araw. Kapag umuwi naman ako sa bahay ay laging may ipinapadalang pagkain ang aking amo. Kaya halos hindi ko na nakakain ang pagkaing inihihanda ni nanay. Tuwang-tuwa ang aking mga kapatid nang makarating ako. Sabi nila, gusto raw nila akong makasalo. Si nanay naman ay kaagad naghain, kaya inilabas ko din ang mga dala kong pagkain. Pansin ko, hindi man lang sila dumadampot sa dala kong mga ulam, samantalang sarap na sarap naman sila sa niluto ni nanay. Ilang taon na din ang lumipas at hindi ko pa rin nalalaman kung saan nga ba niya kinuha ang karning ipinapakain niya sa amin. Ngayong malaki na ako, medyo naging iba na ang dating ng nasabing pagkain sa akin. Sanay na akong kumain sa mga mamahaling putahe.
dahil pinapatikim ako niyon ng aking amo. Iyon nga lang, napansin kong kakaiba ang ulam na niluluto ni nanay. Habang tinitignan ko ang mga karne, kakaiba ang grano ng laman niyon. Mas maputla din at parang sumasayaw-sayaw ang karne. Hindi ko tuloy maintindihan kung bakit para akong nandire habang nakatitig sa pagkain. Mukha naman itong masarap. Iyon nga lang ay masyadong kakaiba. Medyo hilaw ang pagkaluto ni nanay na kapag tinititigan ko ay nagmumuka yung laman ng tao na nasugatan. Para bang nilalaplap na laman ng tao. Dinadagundon ng kaba ang aking dibdib. Kakaiba din ang mga kilos ni nanay. Parang lagi na lang niyang binabanggit na ayaw niya kaming magutom. Sinabi ko sa kanya na hindi na yun mangyari dahil may trabaho na ako at nag-aaral ng mabuti. Kapag nakapagtapos ako at nakapasok sa trabaho, hindi na kami maghihiwalay pa at maaalagaan ko na sila. Ngumiti lang si inay at nagpatuloy sa pagkain. Maaga pa lamang ay nagsihiga na kami. Nasanay ako na maagang natutulog kahit nasa bayan ako. Ayaw na ayaw ng amo ko ang nagpupuyat ako. Bandang 10:00 ng gabi, naalimpungatan ako. Tila nakarinig ako ng mga kaluskos sa labas, kaya nagpasya akong silipin kung ano iyon. Nakita ko si nanay na naghahanda na naman sa pag-alis. Nagtaka tuloy ako at nagpasyang sundan siya. Binala ko sanang tanungin siya kung saan ba siya pupunta. Pero nagbago ang isip ko. Baka sa kuhanan niya ng karne pupunta si nanay. Kaya kailangan kong malaman kung nasaan iyon. Naglakad si nanay sa madilim na kalsada habang sinusundan ko siya. Napapansin kong ang daang tinatahak niya ay papunta sa sementeryo. Patuloy ako sa pagguble habang sinisilip ang kanyang ginagawa. Humihinto siya sa kakalakad ng mapatingin sa isang bagong hukay na libingan. Tingin ko ay may inilibing din kanina. Narinig ko mula sa baryo na kamamatay lang ng isa sa mga nagtitinda sa talipapa. Hindi ako nakapagsalita nang hukayin ito ni nanay at ilabas ang bangkay. Nagsuka ako ng masaksihan ng isang bagay na higit pa yata sa bangungot. Maayos niyang inihiga ang yumao sa lupa. Tsaka nilaplap at kinuhaan ng ibang bahagi ng mga laman. Sindak na napatulala ako habang ginagawa niya iyon. Kumakanta-kanta pa siya at sinasabing ipapakain niya ito sa kanyang mga anak dahil wala na silang makakain. Nawindang ako nang maalala ang aming kahirapan noong kamamatay lang ng aking ama. Noong mga panahong umaalis siya sa gabi para maghanap ng pagkain. Bumagal ang aking paghinga at nabingi ako. Pinagmasdan ko ang katawan ko at ang katawan ng mga kapatid ko. Hindi na kami payatot noon at kung iisipin ko, malaki ang naging ambag ng laman ng tao sa aming pagkabuhay sa mundo. Tulala akong umuwi at umiiyak ng umiiyak. Nang dumating si nanay, masaya siyang nagluto habang ang dalawa kong mga kapatid ay nasasabik na naman sa kanyang inihahandang putahe, ang katawan ng mga bangkay. Hindi madali ang aming pinagdaanan kung susumahin. Maikukumpara na kami sa tunay na aswang. Ang aking ina ay tila robot na ginagawa ng trabaho ang pagpapakain ng ganoon sa amin, na natigil naman nung nakapagtrabaho ako. Samantalang ang aking ina, tingin ko sa kanya ngayon ay nawawala na sa sarili. Umiiyak akong isinangguni iyon sa aking amo at nakahanda siyang tulungan ako sa abot ng kanyang makakaya.
Huwag sana kaming husgahan. Nagawa ito ng aking ina para kami ay mabuhay. Sa ngayon ay kasalukuyan siyang ipinasok sa isang mental facility. Ang aking mga kapatid naman ay nasa isang organisasyong naglalayong baguhin ang mga pananaw nila sa mga bagay-bagay. At hanggang dito na lang po. Hindi ko na kayang magkwento dahil sobrang sakit talaga. Maraming salamat po sa pakikinig. Enrico po ng Robles. Mapagpalang araw sa lahat ng iyong mga tagapakinig, Sir Casper. Sa idinami-dami na ng mga compilation na isaliksik ko patungkol sa mga aswang, ay ngayon ko lang mismo napagdesisyonang ibahagi ang tungkol sa sarili kong karanasan patungkol sa mga aswang. Pinag-isipan ko talaga ito ng maraming beses bago ko ito tuluyang ginawa. Elementarya pa lang ay lagi na akong sumasabak sa patimpalak, sa larangan ng kundiman at pop song music. Iyon lang yata noon ang nadiscover kong talent, Sir Casper. Unang hawak ko ng mikropono, talagang pinagtawanan ako. Doon na lang kasi ako nakatitig hanggang matapos ang kanta ko. Sa hindi ako sanay humarap noon sa mga tao at sobrang mahiyain pa. Kaya ang ending ay talo ako. Pero nagiging milestone iyon ng pagiging progressive ko hanggang sa nahirang akong kampiyon at ilang beses ko iyong nakamtan. Nasa ika-4 na baitang ako noon ng mataas na antas ng paaralan o 4th year high school. Bale, piyesta ng aming barangay, kaya maraming patimpalak. Siyempre, nakasanayan na ng aming mga teacher advisor bawat taon na ako ang pangsabak. Hindi sa pagmamayabang kasi, pero ako pa rin ang kampiyon ng taon na to. Pabalik tayo sa taong 2004 o way back 2004. Ilang taon na ba ako ngayon? 33. Sobrang tagal na rin pala, Sir Casper. Pero nanatiling sariwa pa rin iyon sa aking utak. Sa gabing iyon ay nakilala ko si Jonathan. Hindi niya tunay na pangalan. Galing pa siya ng Maynila noong mga panahong iyon. Taga-kabilang barangay at nakapiesta dahil isa din itong basketball player. Sa tangkad ba naman itong 5'9" at sa edad na 19. Naging interesado itong makilala ako nang makita niyang umaawit ako sa entablado. Naging instant admirer ko yata kaagad siya noon. Mabilis rin ang access niya sa akin dahil mismong kaklase ko ang kasamahan niya sa liga ng kanilang basketball. Kung pagbabasihan lang ang pisikal na kaanyuan niya, hindi ko masasabing aswang siya dahil sa sobrang gwapo at bait nito. Para itong may hawig kay Tom Rodriguez. Kaya, sino kaya ang mag-aakalang aswang ang ganoong kagwapong nilalang? Nagsimula siyang manligaw sa akin sa pamamagitan ng sulat. Iyon ang naging daan ng aming komunikasyon. Iyong kapitbahay niyang nag-aaral na kakilala ko ang kanyang tagadala ng sulat at ito na rin ang inaabutan ko tuwing sasagot ako sa mga sulat niya. Bawal kasi akong magpaligaw sa edad na iyon dahil istrikto ang aking mga magulang. Kaya madalas sa sulat na lang kami nagkukwentuhan. Sa loob ng 3 buwan na sulatan ay natanong nito kung ano ba daw ang real score sa pagitan naming dalawa. Kung may pag-asa ba talaga siya dahil mas lalo raw lumalalim ang kanyang nararamdamang pagtingin para sa akin
kahit ganoong sa sulat lang kami nagkukwentuhan. Dahil graduating naman ako noon, ilang araw na lang ay napagdesisyonan kong sagutin na ang binata. Kasi aminado naman akong mahal ko rin naman siya. Sobrang saya niya nang mabasa ang sulat kong iyon. Hindi na nito matiis pa at gusto na niya akong makita. Ngunit sinabi kong huwag muna kasi takot ako kay Papa. Mapaniwala kasi ang Papa at talagang military discipline iyon. Kapag malaman niyon na may kausap akong lalaki, talagang luluhod ako sa munggo at hindi ako pwedeng tumayo hanggat hindi niya sinasabi. Ikinukwento ko rin naman iyon sa kanya at naintindihan rin naman niya. Kaya naghintay siya hanggang makapagtapos ako ng high school. Pagka-graduate ng high school ay larga na agad ako ng syudad dahil isinama ako ng ate. Magsa-summer job kasi ako sa kanyang grocery store para may pang-enroll ako sa kolehiyo. Nalungkot pa ako noon dahil hindi man lang ako nakapagpaalam kay Jonathan. Akala ko pa naman ay magkikita na kami. Iyon pala ay diretso na ako ng syudad. Ngunit nagulat na lang ako kinabukasan dahil sinabi ng ate sa akin na binisita ako ng aking nobyo. Tinanong ko pa ito kung nagbibiro ba siya at kung paano niya nalaman. Tumawa lang ito at sinabing nauna na siyang kinausap ni Jonathan at buto rin naman daw siya sa binata dahil gwapo at mabait ito. Pinsan din naman daw ito ng kanyang kaklase noong araw. Pinamulahan pa ako ng mukha noon dahil sa hiya. Ayoko sana na may makaalam parte sa aming dalawa. Ngunit nagulat pa ako nang sabihin iyon ni ate sa akin. Ano ba? Hindi mo man lang ba kakausapin ang bisita mo? Bumiyahe pa yan ng ilang oras galing sa baryo para lang bisitahin ka. Tanong ng ate na ikinakunot ng aking noo. Sino naman ang kausapin ko, ate? Ayun o, si Jonathan. Nakatayo sa harap mo. Sagot nito. Sabay turo sa aking harapan. Nagulat ako ng tila. Parang sa telebisyon ko lang nakikita na ang isang invisible man ay bigla na lang unti-unting nag-a-affair sa iyong harapan. Ang pinagtataka ko ay tila hipnotismo ako at hindi man lang ako nakapagkomento sa kakatuwang pangyayari. At nawala lahat iyon kaagad sa aking isipan. Kumusta aking kasintahan? Tanong nito. At tila nagkaroon ng libu-libong paru-paro sa aking tiyan na nagliparan dahil sa kilig. Kanina ka pa riyan? Tanong ko. Medyo. Sarap mo kasing pagmasdan habang maraming ginagawa. Naaaliw ako. Sagot nito. Baliw. Hindi na tuloy ako makapag-concentrate nito sa aking ginagawa. Sagot ko rito. Nang gabing iyon ay bumisita ulit ito ng bahay. Nakituloy rin raw kasi siya sa bahay ng kanyang tiyahin dahil nais niyang sulitin hanggat nasa syudad pa ako dahil lagi kaming magkausap. Lalong nahulog ang loob ko sa kanya dahil doon. Kita mo yung mga bituin at buwan sa kalawakan? Tanong nito sa akin. Oo naman. Bakit ba? Takang tanong ko sa kanya. Sila yung magiging saksi sa pagmamahala nating dalawa. Wika nito. Nako, kapag magloko ka hindi yan makapag-report sa akin. Kaya wag ako. Nakangusong sagot ko noon sa kanya. Sa akin ka lang magtiwala, Mine. Hanggat nabubuhay ako. Ikaw lang ang iibigin ko. Hinding-hindi na ako lilingon sa iba. Tandaan mo yan.
Seryosong wika nito, kaya naging komportable naman ako. Sa edad na 16, hindi ko inakalang magkaroon ako ng pag-ibig na ganoon katindi. Iniisip ko talaga noon na sobrang bliss ako. Gwapo na, mabait pa, at higit sa lahat, hindi babaero. One-sided love siya kung aking tawagin. Alam mo bang nakita ko kung gaano ka kabait at kasipag? Tanong nito. Hindi nga, sagot ko noon sa kanya. Noon pa mang nanliligaw ako sa iyo, alam ko na kung gaano ka kasipag sa pag-aaral. Akalain mong 2:00 ng madaling araw na doon ka sa harap ng lampara habang ang mga paa ay nasa batya ng tubig para lang hindi makatulog. Aba, bihira lang ang makakagawa nun. Kwento nito. Kaya nagulat ako at nagtaka kung paano niya nalaman. Manghuhula ka ba? Basta alam ko lahat ng pinaggagawa mo. Kaya sigurado na akong ikaw ang gusto kong mapangasawa. Wika nito na nagpapakilig na namang muli sa akin. Kung paano man niya nalaman ang mga ginagawa ko ay hindi ko na iyon iniisip pa. Hanggang sa mahuli ni Papa ang aming relasyon. Nakita nito ang nakatago kong mga sulat galing kay Jonathan na sobrang kapal na dahil sa dami niyon. Tinanong niya kung sino ito at taga saan. Nang malaman niya kung sino ang ama, ay napamura siya. Leche, tanga ka ba? Anak iyan ng aswang. At kaya iyan nawala rito ng ilang taon at nagpunta sa tiyahin niyang aswang sa Maynila dahil sa kahihiyan. Galit na salaysay ng Papa. Ano pong kahihiyan, tay? Nanginginig na tanong ko. Naitak yan sa braso dahil nahuli sa silong ng kanilang kapitbahay. At nang tagain ay bumalik sa kanyang totoong anyo. Kaya nagpakalayo-layo yan dahil sa kahihiyan ng pamilya. Dagdag salaysay pa ng Papa. Kaya biglang nanindig ang aking mga balahibo dahil sa pandidire. Kaya pala parang maraming kababalaghan sa kanya. Kaya pala minsan kapag yumayakap siya ay parang walang heartbeat. Minsan meron, minsan playing invisible. Minsan naman ay detective. At kahit pag-aaral ko sa madaling araw ay alam niya. Iyon pala ay isa itong aswang. Kinabukasan din iyon ay pinadalhan ko siya ng break-up letter nang walang karason-rason. Umiiyak itong pumunta ng bahay dahil gusto akong kausapin pero hindi ko hinarap. Bigla talaga akong nandiri at hindi ko maipaliwanag. Ilang araw siyang hindi nagparamdam at wala rin namang kakaiba. Ngunit isang beses ay umuwi ang Papa na suka ng suka hanggang sa nanghina. Umabot pa sa puntong dugo na nito ang kanyang naisuka. At walang finding ang doktor dahil wala namang depresya ang kanyang baga. Lalo naman ang kanyang tiyan dahil makagulay naman ang Papa at walang bisyo. Mabuti na lang at naisipan ng lolo na ilabas na lang ang Papa dahil nadagdagan lang ang bayarin namin sa ospital. Ngunit parang wala namang nakitang progreso sa health condition ng Papa. Para na nga itong mas lumala pa. Naisipan ng lolo na dalhin sa albularyo ang Papa upang masuri. Pumirma na lamang kami ng waiver sa ospital para tuluyan na kaming makauwi ng bahay. Pagkalabas ng ospital ay diretso na kaagad ng albularyo. Nasa pintuan pa lamang kami ng albularyo nang sabihin ito na nakasunod lang sa amin ang aswang na unti-unting kumikitil sa buhay ng Papa. Ginamot kaagad ang Papa ng mga sandaling iyon. Kumuha ang albularyo ng itim na manok at kinuha ang mga lamang loob tsaka inusala ng orasyon. Pinadapa ang kinatay na manok sa tiyan ng Papa
Pagkatapos niyon ay inutos ng matandang albularyo kay Lolo na ikutan ng 7 beses ang bahay para tuluyan ng mawala ang aswang. Na siya namang ginawa ng Lolo. Nanghihina pa ito matapos gawin ang ritual. Ngunit tila naging epektibo naman dahil unti-unti nang naging maaliwalas ang mukha ng Papa. Hindi na ito kasing putla ng dati. Nakapagsalita na rin ito kahit pa sobrang nanghihina na. Lumipas ang 1 buwan na pabalik-balik kami sa bahay ng albularyo. Hanggang sa tuluyan ng gumaling ang Papa. Inakala kong wala ng kasunod pa, ngunit hindi pa pala doon natapos ang galit nito sa aking pamilya. At pati mga alaga naming hayop ay dinamay na yata sa galit niya. Dati nang hindi pa ako nakapagrelasyon ng isang aswang ay wala namang kakatuwang nangyayari sa bahay. Kahit ilang linggo kaming nasa syudad upang doon magbakasyon sa bahay nila ate at mag-celebrate ng Noche Buena. Ngunit sa pagkakataong iyon, 4 na araw kaming nasa syudad sa bahay ng ate dahil Noche Buena. Subalit pag-uwi namin ay nadatna namin ang mga alagang pusa na nangangamoy. Wakwak ang mga tiyan at wala na yatang mga lamang loob. Ang dugo nito ay kakaunti lang din at ang iba ay pinangpunas pa sa dingding ng aming kusina. Nakakapanlumo ang ganoong tagpo, kaya dahil doon ay nagdesisyon akong gumawa ng paraan upang kausapin si Jonathan upang tantanan niya ang aming buhay. Nagkita nga kami at tila wala naman akong makapanghinanakit base sa ekspresyon ng kanyang mukha. Inalok pa ako nito ng inumin at tinapay na kanyang ino-order. Hindi pa man ako dumating. Hindi ko alam kung gaano siya katagal naghintay sa akin sa kantin na iyon dahil hindi pa naman uso ang cellphone noon. May mga 5110 at 3310 namang Nokia sa panahong iyon. Subalit sa syudad lang magagamit dahil sa aming baryo ay wala pang signal at kuryente noong araw. Makipagbalikan ka na ba sa akin, Mine? Nakangiting tanong nito matapos maialok sa akin ang kanyang order. Hindi, Jonathan, at malabong mangyari iyon. Subalit pwede ba? Tantanan mo na ang buhay ko. Tantanan mo na ang buhay ng pamilya ko. Masyado na kaming napiperwisyo. Wika ko rito, ngunit ngumiti lang ito. Wala naman akong ginagawa sa inyo ha. Isa lang ang gusto kong mangyari, man. Ang bumalik ka sa akin. Di ba nga may sumpaan pa tayo? Tanong pa nito. Jonathan, huwag mo namang i-level ang pag-iisip mo sa akin. 16 lang ako at immature pang mag-isip. Patawarin mo ako kung hindi ko mapanindigan iyon. Pero kasi hindi na kita mahal eh. Sorry, pero iyon ang totoo. Umiiyak na wika ko at kitang-kita ko ang pagdilim ng kanyang mukha. Ang paglaglagan ng kanyang mga luha, ngunit nanatiling walang boses. Maging ang mga matang nagtatanong ng bakit, ay nababasa ko rin. Habang sinusulat ko ang kaysaysayan ng buhay kong ito, Sir Casper, ay tumutulo pa rin ang aking mga luha. Kasi sa totoo lang, mahal ko naman talaga yung tao. Ang kaso nga lang, ay ayaw ko ring maging aswang o may asawang aswang. Tinalikuran ako nito nang walang pasabi, kaya doon na tuluyang kumawala ang lahat ng mga luhang kanina ay tinitipid ko pa. Walang kasing sakit ang makipaghiwalay ka sa taong iniibig mo at inakalang siya na hanggang sa dulo. Pero totoo nga siguro ang kantang pinagtagpo, ngunit di tinadhana. Matapos ng pagkikita naming iyon ay madalas nang palaging tuyot ang aking lalamunan. Inom lang ako ng inom ng tubig, ngunit hindi naman ako nabubusog.
Ihi lang din ako ng ihi hanggang sa isang umaga ay para akong naglilihi. Nahihilo ako at nasusuka ng matamaan ng sikat ng araw. "Buntis ka ba?" Galit ng tanong ng papa noon. "Pa naman, paano akong mabuntis? Wala naman akong ginagawa. At wala akong boyfriend." Sagot ko sa papa. "Siguraduhin mo lang. Lumayas ka na lang habang hindi ko pa alam. Dahil pag nagkataon, ako mismo ang tatapon sa iyo sa ilog. Ayaw kong may magdala ng kahihiyan sa pamilyang ito." Galit na wika ng istrikto kong ama. Palibhasa kasi ay isang sundalo. Pero hindi ako natinag sa kanyang banta dahil alam ko naman sa sarili na wala akong ginagawang masama. At hindi naman ako kalandian na gagawin ang bagay na iyon sa ganoon kamurang edad. Lalo na't naimulat nila ako sa prinsipyo na kasal muna bago ang lahat. Nang sumunod pa ang araw ay nawala na talaga ako ng ganang kumain. Nangangayayat na ako at hindi ko maintindihan ang aking nararamdaman. Para kasing may gumagalaw sa loob ng aking tiyan at parang may gusto akong kainin. Para akong naglilihi na hindi ko maitumbok ang pagkaing gusto ng aking hininga. Hanggang sa sinabi ko sa mama na parang mabango ang dugo at ang sarap kumain ng hilaw na karne. Nagitla ang mama sa narinig. Base daw sa mga galaw at kondisyon ko ay para akong nayanggaw. Butot balat na ako noon dahil sa ayaw ko ring magpadala sa doktor. Isang gabi ng Biyernes noon, dumating ang papa na may kasamang matanda. Iyong albularyong gumamot sa kanya. Tinignan kaagad ako ng matanda at sinabi, "Nayanggaw ang anak niyo, ngunit pinabayaan niyo lang." Tanong ng matanda. "Hindi rin kasi namin alam, tay. Akala ko lang ay naglilihi at natatakot umamin." Sagot ng papa kaya nakaramdam ako ng pagkadismaya. Hindi na pinatagal pa ng albularyo at sinimula na ako nitong gamutin. Bala ng armas ang nilagay nito sa gitna ng aking daliri at kinumpres iyon. Naguhumiya ako sa sakit at sobrang init na hindi ko maipaliwanag. Sunod ay ang pagpapainom sa akin ng langis na inusala ng Latin. Tila may kung anong nilalang sa aking tiyan na nagwawala at gusto kong maisuka ngunit ayaw naman lumabas agad. "Huwag mong piliting isuka, Inday. Papatayin natin yan sa loob upang sa dumi mo sumama." Wika ng albularyo. Sa isang buwan niyang paggamot sa akin ay naidumi ko nga ang itim na bagay na parang paniki ang porma. Sumama ito sa langis na pinainom sa akin. "Ikaw, Day, sobrang alagain ka. Kung hindi kasi aswang ang magka-interes sa iyo, ay mga kapre naman o engkanto." Wika pa ng albularyo matapos akong magamot. Nang marinig iyon ng papa ay pinagawan kaagad ako ng habak pangontra sa ganoong nilalang. Mabuti na raw ang makakasiguro kaya lagi ko iyong suot. Ngunit nang makapag-asawa ako ng Christian ay lahat iyon ay aking tinapon. Lagi na lang akong nagtitiwala sa kapangyarihan ng Panginoon. Wala namang masigit pa kaysa sa Kanya. Nabalitaan ko mula sa aking pinsan na lumipat na ng Iloilo si Jonathan. Hindi na rin ito nakipagrelasyon pa. At hanggang ngayon, 36 na siya ay hindi pa rin ito nag-aasawa. At hanggang dito na lang po, Sir Casper. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. But sana magkajowa kayo. Ano, aasa pa ba? Muli po, ako po si Inday ng Visayas.
Magandang araw sa iyo, butihing taga-salaysay, at sa lahat na rin ng iyong mga tagapakinig. Sir Casper, itago niyo po ako sa pangalang Merle. Palagi akong nakikinig ng inyong mga istore at naintriga rin akong magpadala ng aking karanasan dito sa Dubai. Simulan ko ang aking kwento sa masaklap na karanasan ko sa ngalan ng pag-ibig dahil kung bakit ako napadpad sa bansang Dubai. Sa edad na 33, naging solong magulang ako sa 2 anak na babae. Paano kasi? Ang malambing ko na asawa ay nangingibang pugad at may nilalambing ng iba. Hindi ko pa nalaman iyon kung hindi ko nakita ang mahabang resibo ng mga groceries sa kanyang bulsa. Nagtaka ako dahil ni isa sa mga pinamili niyang iyon ay wala man lang akong nakitang bitbit niya o kaya ay nauwi niya sa aming bahay. Noong una, inisip ko baka pinag-grocery niya ang kanyang mga magulang kaya hindi ko na iyon inintindi pa. Dahil nga responsibilidad niya bilang anak, nasuportahan niya ang kanyang pamilya lalo na't mahirap lang din at sa kanya lang umaasa. Hindi ako madamot na asawa, Sir Casper. Kung ano ang mayroon kami, ay dapat mayroon din ang magulang ni Melvin. Hindi niya tunay na pangalan. At yun nga, noong una ay hindi ko na rin iyon inusisa pa dahil sa 3 taon naming pagsasama ay naging kumpiyansa ako sa kanya. Lagi naman kasi siyang nagkukwento sa akin ng mga pangyayari sa kanyang buhay, sa kanyang trabaho sa buong araw. Kinukwento pa nga niya ang mga babaeng lumalandi sa kanya at deadma lang daw iyon sa kanya. Hindi rin naman ako selosa, kaya ipinagkibit-balikat ko lang iyon. Ngunit nagulat na lang ako, 3 araw mula nang makita ko ang mahabang resibong iyon, ay biglang napasugod ang kanyang mga biyenan. Wala na raw silang makain at mga magagamit na mga personal, gaya ng mga sabon at iba pa. Ma, ang bilis naman yatang maubos. Noong 1 araw lang kayo hinatira ni Melvin ng 1 sakong bigas at grocerya. Diretsong tanong ko sa aking biyenang babae. Abay, hindi kami susugod rito kung mayroong hinatid si Melvin. Magdadalawang buwan nang hindi kami nadalaw at nabigyan ng ayuda ng batang iyon. Nakakahiya nga sanang magpunta rito at baka sasama pa ang loob mo sa amin dahil pabigat kami sa pamumuhay niyang mag-asawa. Mahabang litanya ng ina ni Melvin. Naku mama, huwag niyo namang isipin yan. Obligasyon namin yan bilang mga anak. Lalo na at pareho pa kayong may sakit ni Papa. Nagtaka lang ako dahil may nakita akong resibo sa bulsa ni Melvin. Akala ko para sa inyo iyon. Siguro matagal ng resibo iyon, hindi ko lang napansin. Wika ko na lang subalit nakita ko ang petsa noon. Kaya kinutuban ako ng masama. Ako na lamang ang nagbigay ng pera para sa mga ito. May mga ipinatabi namang pera sa akin si Melvin, kaya doon na muna ako kumuha. Tsaka ko na lamang sasabihin sa kanya kapag nakauwi na siya. Pero ang masamang kutob ko ay tila hindi na mawala pa sa aking isipan. Kinagabihan, umuwi siya ng sobrang lambing ngunit naging mailap ako sa kanya. At hindi ko batid kung bakit parang kakaiba ang aking pakiramdam sa mga galaw niya simula ng araw ding iyon. Kapag nagkukwento siya bago kaming matulog ay nagmistula akong walang narinig at nagtutulog-tulugan. Simula noon na mas lalong lumakas ang aking pagdududa. Ngunit wala akong maisumbat dahil bukod sa wala akong matinong pruweba ay hindi ako sanay sa mga bangayan. Tahimik lang akong babae at inakala kong compatible kami ng aking napangasawa.
dahil profesional naman ito. Subalit mali yata ako ng inaasahan. Hindi ko rin ugaling makialam sa cellphone niya. At may password din iyon na siya lang din ang nakakaalam. Kaya mahihirapan ako kung sa ganoong paraan ko siya huhulihin. Kaya naisipan ko ang aking matalik na kaibigang si Flor. Hindi niya tunay na pangalan. May sariling motorsiklo rin ang aking kaibigan. Isang scooter na katulad ng sa akin. Kaya lang, iba ang kulay. Kaya iyon ang naisipan kong hiramin para gamiting pang-spy sa aking asawa. Nakiusap ako sa kanya na bantayan na muna ang dalawa kong anak dahil gusto kong mahuli sa akto ang panluloko ng aking asawa. Mabuti na lang at mabilis naman itong pumayag. Pumunta kaagad ako sa pinagtatrabahoan ng aking asawa. Umpisan ko ng sundan ang lahat ng mga galaw niya. Kumpiyansa lang ito na nasa bahay lang ako dahil nga may dalawa kaming anak na maliit pa. Isang magtatatlong taon at isang 5 buwan na sanggol. 11:30 kaya break na nila sa tanghali. Mula sa di kalayuan ay nag-abang ako sa kanyang paglabas. Wala pa yata sa 5 minuto nang mamataan ko itong lumabas bitbit ang kanyang helmet. Pumunta ito sa kanyang motor at sumampa at pagkatapos ay pinaandar iyon. Gamit ang motor ni Flor ay sinundan ko siya ng palahim. Hindi niya ako makilala dahil suot ko ang leather jacket ni Flor na bagong bili. At maging ang sapatos nito kasi kasukat lang kami. Full cover rin ang helmet kaya hindi niya makikita ang pagmumukha ko. Nagtaka pa ako dahil kung tutuusin ay malayo-layo pa ang aming binagtas kaysa sa lokasyon ng aming bahay. 10 minuto lang kasi makakarating na kami ng aming bahay. Subalit itong pinuntahan niya ay 20 minutos na kaming bumiyahe na may kabilisan pa dahil hindi naman matraffic sa aming lugar. Ilang sandali pa ay lumiko ito sa isang kalye na maraming kabahayan. Malamang isa iyong pabahay dahil dikit-dikit lahat at magkakapareho ang disenyo. Nasa ika-13 yata siya dumulog kaya dumiretso lang ako ng kaunti nang may lumabas mula sa gate na babaeng may kaumbukan na ang tiyan. Magpipitong buwan na yata sa tansya ko. Tila nawalan ako ng lakas lalo na nang makitang humalik ito sa labi ni Melvin. Mabilis akong umikot at dumulog sa harapan ng mga ito. Dahil hindi pumasok sa utak ni Melvin na asawa niya ang nakasakay sa motor ay para itong inosente. Habang nakatitig sa akin na may takip ang mukha dahil sa helmet. Hindi ko na napigilan pa ang pag-agos ng aking luha dahil sa sobrang sakit ng nadarama. Nang tila nagtaka na ito ay tsaka ko unti-unting inangat ang helmet na nakaharang sa aking mukha. Hindi ko na alintana pa kung makita niyang puno na ng luha ang aking mga mata. Kita ko ang pagbilog ng kanyang mga mata at mabilis na pag-alis ng kamay mula sa bewang ng babaeng nakakapit sa kanya. Han? Sambit na lamang nito sa akin. Mabilis kong pinaharurot ang motor palayo at narinig ko ang pag-andar ng motor nito. Sinundan ako ni Melvin hanggang sa nagpantay kami. Pinilit niya akong kausapin ngunit hindi ako tumingin sa kanya at tuloy lang sa pagmamaneho hanggang sa nakarating na kami ng bahay. Wala akong imik habang ito ay todo paliwanag pa rin at halos pa ulit-ulit na lang. Nagtaka pa si Flor ngunit wala pa ring salitang namumutawi sa aking labi. Diretso lang ako sa pagpasok ng aming kwarto at inilak iyon. Kinuha ko kaagad ang maleta at inilagay ang lahat ng kanyang gamit. Wala akong itinira kahit isang peraso ng kanyang gamit.
Nandiri ako sa kanya habang iniisip na pinagsabay niya kami ng kanyang kabit. Tuluyan ko na siyang pinatira sa bahay ng kereda niya at wala akong pinakinggan sa lahat ng mga paliwanag niya. Kahit ano pa man iyon ay kasalanan pa rin niya dahil kahit minsan hindi ako nagkulang sa kanya. Lahat ng kahilingan niya binibigay ko at wala pang kahilingan niya na tinatanggihan ko, maging ang aking trabaho. Pinalaki ko ang 2 anak at pagkalipas ng 3 taon ay nagdesisyon akong mag-abroad. Hindi lang sa pera, kundi para makalayo sa kakulitan ni Melvin na makipagbalikan sa akin. Sa Dubai ay maswerte akong nagkaroon ng mayamang amo, isang prinsipe, at may 2 asawa na pareho ring mababait. Sa unang mga araw ko ay tila napaka-istrikto nito sa akin. Bawal ang cellphone at bawal makipag-usap sa mga kasamahan ko sa trabaho kapag oras ng mga gawain. Pero kalaunan nang makita nila akong subsob sa trabaho, ay naging maganda na ang trato nila sa akin. Isa akong tagaluto sa mansyon na iyon at sa tuwing Ramadan ay halos oras-oras akong nagluluto. Bawal na kasing kainin ang mga tira nila at kailangang bagong putahin na naman sa tuwing kakain sila. May mga kasamahan naman ako sa pagluluto kaya kahit papaano ay gumagaan ang aking trabaho. Umabot na ako ng halos 25 taon sa aking amo. Dahil hindi ako ng mga ito binitawan, naging mga profesional na rin ang 2 kong anak. Pero noon lang talaga ako nakakasalamuha ng ganoong klaseng nilalang sa Dubai mismo. Gabi na noon nang itinapon ko ang isang black bag na puno na ng basura. Nang pauwi na ako, may namataan akong isang maitim na bagay na parang hayop, ngunit mahirap kilalanin. Papalapit ito sa kinaroroonan ko, kaya pinagmasdan ko itong mabuti para kilalanin. Nang nasa malapit na ay, laking gulat ko nang makita ang magulong buhok na nakasayad sa lupa. Isang babae ito na nakatuwad at sobrang dungis ng muka. Sa gulat ko at takot, ay hindi ko naihakbang ang aking mga paa. Naglalaway ito at sobrang lapit na sa akin. Ngunit hindi pa rin ako nakahuma. Naglock din yata ang aking mga panga, kaya hindi ko maibuka ang aking bibig para sumigaw at humingi ng saklolo. Hanggang sa nilundagan ako nito at pinagkakalmot ng kanyang mahabang kuko. Nang makaramdam ako ng hapdi mula sa mga kalmot nito, ay tsaka lang ako nakaisip na lumaban. Subalit sobrang dulas pala ng katawan ng mga aswang. Pero kahit paano ay hindi niya ako nakalmot ng ganoon kadami. Dahil pinagsasangga ko ang lahat ng iyon. Iyon nga lang, at nahihirapan ako dahil sa sobrang lakas niya. Mabuti na lang at biglang bumukas ang gate at nakita ng 2 bantay ng gate ang pinaggagawa ng nilalang sa akin. Nag-alangan din ang mga itong barilin ang nilalang dahil sa takot na baka ako ang matamaan. Lumapit na lang ang mga ito para tulungan ako, pero mabilis silang sinugod ng aswang. Maging sila ay hindi nakaligtas sa mga kalmot nito. Nang makadistansya na sila sa aswang ay mabilis na binunot ng isa ang kanyang baril at mabilis na pinutukan ang aswang. Subalit napakaliksi rin ito at mabilis na nawala sa aming harapan. Pumasok kami ng mansyon dala ang labis na pagtataka sa nilalang. Ang isa kong kasama na Indiano ay tanong ng tanong kung ano daw ba ang sinasabi kong aswang. Ipinaliwanag ko sa kanya na isa itong tao sa araw at sa gabi naman ay halimaw na nangangain ng mga tao.
Mga nilalang na marami sa Pilipinas at hindi ko inakalang umabot pa hanggang Dubai. Ang sabi ng kasama kong Indian ay wala daw ganoon sa India at hindi siya pamilyar sa ganoon. Nakipagbiruan pa ako sa kanila sa kabila ng mga hapde ng mga kalmot ko sa katawan. Marami akong alagang ganyan kaya huwag kang magbiro sa akin dahil pwede ko silang utusan na pumunta rito at susugurin kayo. Nakakangising wika ko at kilala naman nila akong palabiro kaya pinagtawanan lamang nila ako. Nang sumunod na linggo ay nawala na sa isipan ko ang tungkol sa aswang. Day off ko ng araw na iyon at may usapan na kami ng kabayan ko na nakilala ko noong nakaraang day off ko rin. Kakain kami sa isang sikat na fast food ng mga Pinoy. Mas nauna pa itong dumating sa akin sa aming pinag-usapang tagpuan. Doon kami nagkwentuhan ng aming personal na buhay hanggang sa nalibang na kami. At hindi alintana ang oras. At hindi man lang namin namalayan na palalim na ang gabi. Nagulat ako nang nasa harapan na ako ng malaking gate ng mansyon ay bumungad na namang muli ang nilalang na pamilyar sa akin. Bigla akong nakaramdam ng takot nang mapagtantong ito ang sumugod sa akin noong nakaraang linggo. Mabilis akong lumapit sa doorbell, ngunit mas maliksi ito kaysa sa akin. Mabilis ako nitong nilundagan kaya napatihaya ako at mabilis itong pumapaibabaw sa akin. Bakit ba parang ako lang yata ang punteriya mo laging aswang ka? Nagtatakang tanong ko sa aswang. Hindi ko alam kung sasagot ba ito sa tanong ko o hindi. Mas naging agresibo pa ito at gusto na ako nitong kagatin sa leeg. Kaya sa takot ay nailabas ko na lahat ang aking lakas. Makailag lang sa matulis na mga ngipin nito at mabahong hininga. Hindi ako makasigaw dahil ang bunganga nito ay halos nakatapat sa akin at natatakot akong matuluan ang laway niya at maging yanggaw. Sa lakas ng nilalang ay hindi ko magawang maitulak ito upang makalayo sa kanya. Halos masusuka na rin ako sa amoy na taglay niya na pinaghalong lansa at bulok na patay na hayop at basura. Hindi ko may paliwanag ang amoy na mayroon ng aswang, basta ang damit nito ay parang sa taong grasa o mga baliw na palibot-libot sa lansangan ng Pilipinas. Nasabi ko na lamang sa aking sarili na baka kung nakasalba ako sa unang pag-atake nito, malamang ngayon ay hindi na. Sa sobrang taas kasi ng pader ng mansyon, siguradong hindi maririnig ng nasa loob ang ginawang pag-atake ng aswang. Sa sobrang taas kasi ng pader ng mansyon, siguradong hindi maririnig ng nasa loob ang ginawang pag-atake ng aswang. Hinang-hina na ako at ramdam ko na malapit na akong bumigay. Hanggang sa hindi ko na alam na nawalan na pala ako ng malay. Nagising na lang ako na nakahiga sa aking kama at nagtaka pa ako kung bakit ako naroon. Dahil nang maalala ko ay nakipagbuno ako sa aswang. Alam kong hindi pa naginip iyon. Naalala ko ang lahat at maging ang mga hapdi ng sugat sa aking kamay at mukha ay ramdam ko pa rin. Mayroon rin akong nararamdaman sa bandang aking dibdib. Kakaibang kirot iyon, kaya sinilip ko. At napagtanto ko na sugat iyon at may kalakihan dahil sa bindahing nakalapat doon. Tumayo ako para sana lumabas nang biglang bumukas ang pintuan. Ang kasama kong si Jula na isang African ang pumasok at sobrang nag-aalala ang muka. "Kaya palokom?" Tanong nito na ang ibig sabihin ay, kumusta daw ba ako? At dahil alam ko naman kung paano siya kausapin ng Arabic ay, sa ganoong lingwahe ako nakipag-usap. Matagal na rin niya akong tinuturuan ng ganon.
At sa kabutihan naman ay marami na akong natutunan. Sinalaysay ko sa kanyang lahat ng nangyari bago ako nawala ng malay. At nagtamo ng maraming galos at kalmot maliban na lamang sa sugat sa dibdib na hindi ko alam kung paano ko iyon natamo. Tinanong ko rin ito kung sino ba ang sumagip sa akin at paano ko natamo ang sugat sa aking dibdib. Kwento niya na parang may narinig daw ang security guard na tila nag-aaway. Ngunit hindi niya pinansin at isinuwalang bahala lamang ang narinig. Wala naman daw sumisigaw kaya hinayaan na lamang niya iyon. Hanggang sa inutusan siya ni Zula na magtapon ng basura sa labas. Nabungaran nito ang nilalang na tila ba may hinuhukay at nang mapansin ito ng nilalang ay bigla itong tumalon at nawalang parang bula. Nang mapagtanto raw ng security na ako ang nakatihaya at may sugat sa dibdib ay agad ako nitong binuhat papasok sa loob. Mabuti na lang at kakaumpisa pa lamang nitong lapain ako dahil kung nagkataon ay matatagpuan na lamang ako na wala ng buhay. Simula noon ay naging madalang na lang akong lumabas ng mansyon at kung lalabas man ako ay kasama lagi si Zula o maging ang iba ko pang kasama. Mga mababait rin naman ang mga iyon at lahat ay kasundo ko at kaibigan. At hanggang dito na lang po. Sa ngayon po ay nandito pa rin ako sa Dubai. Maraming nagkakagusto sa akin pero ewan ko kung gusto ko ba sila. Basta, nakakamiss lang. Merong katabi sa higaan at saka hindi kayo matulog magdamag. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Merle. Salamat po muli mga kaswang. Ito po si Casper at nagsasabi palagi sa inyo na ingat mga single. Siya si Vince, isang grade 12 student at modular ang uri ng pag-aaral niya. Kaya, kaya niyang ipagsabayan ang kanyang trabaho at pag-aaral. Bakit hindi ka muna mag-focus sa pag-aaral mo? Ang hirap niyang madaling araw kapag gising para sumama sa tindahan upang magbenta. Tapos oras na matutulog ka na para dapat sana'y pahinga ay nandoon ka pa nakaharap sa iyong module. Wika ko sa kanya noong maghapunan kami. 11 kaming magkakapatid ate at nahihirapan ng nanay at tatay na pagsabayin kami. Kaya malaking bagay na rin na naging modular ang paraan ng pag-aaral ngayon. Sa ganitong paraan ay hindi maantala ang aking pag-aaral dahil pwede ko lang naman ipagsabay sa trabaho. Paliwanag nito. Kaya napahanga ako sa taglay nitong kabaitan. Call center ka ba ate? Tanong nito. Kaya napatawa ako, sabay panlumo. Hindi oy, isa lang akong manunulat. Wika ko. Kaya pala lagi kitang nakikitang nakaharap sa iyong computer. Akala ko call center agent ka. Wika nito. Sabay pa kaming napatawa. Mga anong sinusulat mo ate? Tanong ulit nito sa akin. Mga kwento na maikli man o nobela. Passion ko kasi ang magsulat. Imporma ko rito. Okay po. Kwentong aswang ba sumasalaysay ka? Curious na tanong nito sa akin na siyang nagpabuhay naman ng aking interes. Nako, iyan nga madalas kong sinusulat eh. May karanasan ka ba? Tanong ko rito. Abay, marami ate. Sa amin sa nayon, naku ang daming aswang kung alam mo lang. Ako nga, kamunti ka nang mabiktima ng aswang eh. Mabuti na lang at naisalba pa nila mama ang aking buhay.
pagsasalaysay nito. Hala, grabe. Sige nga, tapusin mo yung kinakain mo at makapag-umpisa na ng kwentuhan. Utos ko rito, ngunit hindi na nito dinagdagan ang kanyang kanin at dinala na sa lababo ang kanyang kainang plato. Masyado ka namang atat. Magkapaghantay naman ako. Hindi ate, busog na talaga ako, promise. Wika nito at umupo na ulit sa aking harapan. Grade 2 ako noon ate, nang dinala ako ng aking kapatid na babae sa lugar ng kanyang napangasawa sa parting Silay. Maganda naman doon at hindi naman siya sobrang mabukid katulad ng aming lugar. Iyon nga lang, at malayo pa rin sa kabayanan. Pero alam mo bang may nakilala akong babae na isa palang aswang? Ang kanyang unang paggunita. Hanggang sa napadpad daw siya noon sa isang tindahan sa baryong iyon. Kapatid mo ba si Inday? Magkaibigan kasi kami noon. Salubong daw sa kanya ng tindera na may edad na, kahit hindi pa man pamilyar ang kanyang pagmumuka. Ay, opo. Bakit po? Sagot niya dito. Nako, alam mo bang kaibigan kami niyang dalawa? Mabait iyan lagi sa akin. Lagi ko yung binibigyan ng tsokolate at saka soft drinks. Halika, bibigyan rin kita. Wika nito sa kanya. Talaga po? Sige po, babaunin ko yung iba sa school. Nakangising sagot ni Vince sa matanda. Maya-maya pa. Kalaki naman ang tindahan mo, Lola. Bakit parang wala naman yatang bumibili? Tanong pa ni Vince sa matanda. Kaya napatingin ito sa kanya na tila may galit, pero bigla ring ngumiti. May araw talaga na ganoon. Huwag mo nalang pansinin. Uwi ka ng matanda. Magsasalita pa sana si Vince na palagi namang walang tao kapag dadaan siya. Ngunit mabilis na inabot ng matanda ang maraming candy na tsokolate. Kaya mabilis iyong iniligay ni Vince sa kanyang bag. Maraming salamat po, Lola. Ano nga pala ang pangalan mo? Tanong pa ni Vince. Lola Mutya. Ikaw, si Vince hindi ba? Nagulat si Vince dahil paanong nahulaan ng matanda ang kanyang pangalan. Pumasok siya ng paaralan na dala ang pagtataka. Maging ang putol nitong paa na nakita niya. Noong paalis na sana siya ay nagbigay katanungan na rin sa kanyang isipan. Walang umaga na hindi siya inaabangan ng matanda para bigyan ng pagkain na siyang ikinatuwa niyang palagi. Dahil may ipagmamayabang na naman siyang baon sa kanyang mga kaklase. Ngunit paglipas ng isang buwan ay madalas na siyang nakaramdam ng pananakit ng tiyan. Unti-unti na rin siyang nangangayayat na hindi maintindihan ng kanyang ate dahil malakas naman ito kung kumain. Isang gabi, nagising si Vince dahil nararamdaman niyang tila may tumutusok sa kanyang tiyan. Para itong karayom at parang nakagat ng langgam. Ngunit noong hinimas niya ay wala naman. At saka muli na naman niyang naramdaman ang pananakit ng kanyang tiyan na para siyang nasusuka. Ginising na naman niya ang ate niya dahil hindi na niya matiis pa ang sakit ng kanyang tiyan. Biglang binuksan ng ate niya ang ilaw at nagulat sila nang may biglang pumapagaspa sa bintana malapit sa kwarto na tinutulugan ni Vince. Kortina lang ang harang sa bintanang yari sa pinaikis na patpat ng kawayan. Nang hawiin iyon ng ate niya ay nakita nila ang isang malaking ibon na kulay itim. Papalayo na ito sa kanilang bahay kaya nagtaka ang ate niya. Maging ang asawa nito. Dahil wala namang ibon na namamasyal pa sa gabi. Tingin ko, hindi normal na ibon lang iyon. Aswang talagang ibong iyon. Dahil maging ang laki ng katawan nito ay hindi pang karaniwang ibon. Wala namang uwak na ganoon kalaki.
at sisilip sa bintana sa oras ng gabi. Saad ng asawa ng kanyang ate. Simula noon na hindi na muna ipinapasok ng paaralan si Vince ng kanyang ate. Kapansin-pansin na rin kasi ang pagiging matamlay niya. Halos lumuwa na raw ang kanyang mga mata sa sobrang kapayatan. Nang sumunod na gabi habang natutulog si Vince, ay bigla siyang nagising nang maramdaman na tila may tao sa kanilang bakuran. Hinawi niya ng kaunti ang kortina na nakatakip sa kanyang bintana. Saktong nakita niya ang matandang si Lola Mucha at wala itong kahirap-hirap na tumatayo kahit iisa lang ang paa. Saktong biglang papalait ito hanggang sa naging kulay itim na nang mapagtanto niyang isa iyong ibon ay naalala niya ang sinabi ng kanyang kuya noong nakaraang gabi na aswang iyon. "Ate, yung kaibigan mo naging isang ibon." Sigaw ni Vince na ikinagulat ng kanyang ate at ng asawa nito. Mabilis itong lumapit sa kanyang kinaroroonan habang ang ibon na sinasabi niya ay dumapo sa kanilang bubong. "Sinong kaibigan, Vince?" tanong ng ate niya. Iyong may-ari ng tindahan po sa daanan. Ang sabi niya magkaibigan daw po kayo at lagi kanyang binibigyan ng pagkain. Pati ako lagi niyang pinapabaunan sa school, ate," salaysay ni Vince sa kanyang ate. "Diyos ko, Vince, bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? At saka hindi ba sinabi ko na sa'yo na huwag kang tatanggap ng mga pagkain sa mga taong hindi mo kakilala? Mahigpit kong ibinilin iyan sa'yo." Naiinis na wika ng kanyang ate. Hindi naman talaga, ate. Sa kay Lola Mucha lang naman ako tumatanggap dahil sabi niya magkaibigan kayo at lagi ka rin niyang binibigyan ng pagkain. Sagot ni Vince sa kanyang ate. Kaya halos magwala ang ate niya sa nalaman. Nasa kamusmusan pa rin namang pag-iisip si Vince, kaya ano naman ang alam niya sa posibleng gagawin ng aswang. Naging agresibo ang huni ng aswang sa kanilang bubong, kaya nagalit ang asawa ng kanyang ate. Kinuha nito ang itak at lumabas para amukin ang maangas na aswang. Kahit 8 anyos lang si Vince noon ay hindi siya ang tipo ng batang matatakutin. Nang marinig ang kuya sa labas ay binuksan pa nito ang kurtina para silipin ang labas at kung ano ang gagawin ng kanyang kuya. Dahil medyo maliwanag ang sikat ng buwan, kitang-kita ang buong paligid sa labas. Tahimik ang buong paligid, maging ang mga kabahayan mula sa di kalayuan ng kanilang bahay. Ang huni ng wakwak ay unti-unting humihina, kaya inakala nila napapalayo na ito. Ngunit ilang sandali lang ay bigla nitong sinugod ang kanyang kuya na nakatalikod at hindi napaghandaan ang pag-atake nito. Kitang-kita ni Vince ang pagtilapo ng itak nang mabitawan ng kanyang kuya, kasabay ng pagkabuwal nito. Sa lakas kasi ng pag-atake ng aswang ay nawalan ito ng balanse dahil hindi nakapaghanda. Mabuti na lang at hindi kalayuan ang pagtapo ng itak, kaya mabilis din niya itong kinuha at sinubukang pagtatagain ang aswang. Kitang-kita ni Vince kung paano nilabanan ng kanyang kuya ang aswang. Nagtamo pa nga ito ng ilang galo sa mukha at mga braso. Ngunit hindi ito sumuko at patuloy lang na nilabanan ng aswang. Nang initak ulit nito ang matanda, ay natamaan ang dibdib nito kaya biglang naghuhumiyaw sa sakit at biglang nagpaiba-iba ang anyo nang bumagsak ito sa lupa. Bumalik ito sa katauhan bilang isang matandang si Mucha at maya-maya naman ay naging ibong uwak ulit. Nakailang pagpalit ito ng anyo bago tuluyang nawala sa harapan ng kanyang kuya. Maging sila Vince ay nagtaka nang bigla itong nawala na para bang naging invisible
Hindi na lamang hinanapan ng kuya ang nilalang dahil alam niyang malaki-laki rin ang natamo nitong sugat mula sa kanya. Pero alam nila na gagaling lamang ang sugat na iyon sa katagalan dahil sa laway nitong mabisang panggamot sa mga natatamo nilang sugat. Dahil sa nangyari ay napagpasyahan nilang umuwi ng kanilang lugar sa timog na bahagi ng Negros. Ikunento ng kanyang ate ang nangyari kaya dinala nila kaagad sa albularyo si Vince. Doon lang nila nalaman na naaswang na pala si Vince. At ilang linggo na itong paunti-unting kinakain ng aswang ang kanyang laman at dugo sa pamamagitan ng dila nito. Ipinakita pa ng albularyo ang mga pasa at mga tila tusok ng karayom na malalaki sa kanyang iba't ibang parte ng tiyan. Napatulo ang luha ng kanyang ina dahil kung hindi naagapan ay mamamatay lang si Vince na ang akala ay may sakit itong dinaramdam. Iyon pala ay aswang ang may pakana. Araw-araw ginagamot ng albularyo ang batang si Vince hanggang sa unti-unti itong naging masigla at malakas. Sobrang laki ang pagkakaiba sa unang araw na lumapit sila sa mahusay na albularyong iyon. Nagpasya ang ina nito na patigilin na muna sa pag-aaral si Vince. Sa bahay na ito ng kanyang ina, pinatira at hindi na pinapupunta pa sa bahay ng kanyang ate. Dahil doon ay nagalit ang matandang si Mutya. Hindi yata nito matanggap na hindi niya natapos ang kanyang gustong gagawin kay Vince. Kaya ang ate naman ito ang binalingan. 6:00 pa lang ng hapon ay nasa malaking puno na ito ng kayumito na nasa harap ng bakuran nila at nag-aanyong ibo na awak. Pero alam nila na si Mutya iyon, lalo na at minsan na tila itong nasaksihan na nagpalit ng anyo. Minsan nangang napaisip ang asawa nito na isuplong sa kanilang kapitan ng barangay. Ngunit pinigilan ng kanyang ate dahil sino naman ang maniniwala sa kanila. Lalo pa sa mga taong may dunong na ang paniniwala ay isang mythical creatures lang ang aswang o walang katotohanan. Dahil sa madalas nitong pagdalaw sa kanilang bahay ay nakaramdam ng pagkabahala ang kanyang ate. Baka kasi maging kagaya ng sa ginawa sa kanya na unti-unting hanggang sa halos naging buto at balat na lamang ito. Maging ang kuya niya ay hindi na makapagtrabaho sa bukid ng maayos dahil sa pag-aalala palagi sa kanyang ate. Kaya nagtanong-tanong sila sa mga matatanda at saka sa mga may alam patungkol sa aswang. Kung ano ba ang pangontra ng mga ito at kung ano ba ang mga bagay na kinakatakutan ng mga ito. Unang ibinigay sa kanila ang langis na ibinigay pa sa kanila ng kanilang kapitbahay mula sa di kalayuan. Kumukulo raw iyon tuwing may bibisitang aswang. Sunod ay ang tanim na manunggal. Iyong baging na matatalim niyon ang kinakatakutan ng mga ito. Kaya mabisa iyon gawing panangga sa mga aswang. Iniligay nila iyon sa pintuan at bintana ng bahay. Lumipas ang ilang buwan na hindi na nagparamdam ang aswang hanggang sa naging kumpiyansa na silang muli. Ang hindi alam ng ate niya na 2 buwan na pala itong buntis sa kanyang panganay. Mas nauna pa yatang nakaalam ang aswang kaysa kanilang mag-asawa. Muling naging panauhin nila ang aswang gabi-gabi na siyang ipinagtataka nilang mag-asawa. Matagal na itong walang paramdam at hindi nila alam kung ano at sino na naman ang gustong punteriyahin nito. Isang gabi sa kalaliman ng kanilang pagtulog ay biglang nagising ang ate ni Vince dahil sa sobrang sakit ng puso na para bang may dysmenorrhea at halos mawawala na ng ulirat dahil sa sobrang sakit. Namumutla na ito at walang ganang magsalita.
Ilang sandali lang ang lumipas nang marinig ng asawa nito ang tila huni ng baboy sa ilalim ng kanilang silong. Wala naman silang ganoon na alaga, kaya nagtaka ang asawa nito at kinuha ang lampara para pailawan ito. Nakita nito ang hayop na parang baboy ramo dahil sa nakausling mahahabang pangil. Bigla rin itong nagtatatakbo papalayo nang makita ang liwanag. Nabahala ang asawa ng kanyang ate dahil alam niyang hindi na naman sila tatantanan ng aswang, lalo na ang ate ni Vince. Pumunta na lamang sila sa albularyo upang manghingi ng pangontra sa masasamang nilalang. Nagulat ang mag-asawa nang nasa bungad pa lamang sila ng pintuan nito ay alam na kaagad ang kanilang pakay. Tila alam na nito ang kanilang iniisip at problema. Lapitin talaga sa aswang ng asawa mo dahil buntis. Masayang bungad nito na ikinagulat ng mag-asawa. Matagal silang nagkakatitigan. At nang makahuma ay pareho silang napatanong. Talaga po? 6 na taon na silang naikasal at palagi silang hindi na umaasa na magkakaanak pa. Sa pagkakataong iyon ay masayang balita ang bumungad sa kanilang mag-asawa. Pinayuhan sila ng albularyo kung ano ang kanilang gagawin upang hindi makalapit ang aswang. Sinunod nila iyon. Tuwing hapon ay laging nagpapausok ng insenso ang ate ni Vince. Lagi din itong suot ang habak na ibinigay ng albularyo at ibinili na hindi pwedeng mabasa ng tubig upang hindi mawawala ang bisa nito. Ngunit 5 buwan na ang tiyan ng ate ni Vince noon. Dapit hapon na at nakaramdam na ito ng pagkaalinsangan ng panahon, kaya hinubad nito ang suot na habak upang maligo kahit sandali. Nang lumabas ito ay naiwan ang habak sa banyo at hindi man lang nito naalala hanggang sa nakatulugan na niya. Maging ang pagpapausok ng insenso ay hindi na nito nagawa dahil napalalim ang kanyang pag-idlip. Nagising na lamang ito nang maramdaman na tila may gustong bumukas ng kanilang pintuan. Inakala niya ang asawa na niya na ginabihata ng pag-uwi, kaya upang hindi mahirapan ay bubuksan na lamang niya. Ngunit laking gulat niya nang makita ang isang nilalang na sobrang pangit ang mukha. Hindi yata niya maipaliwanag ang mukha ng kanyang kaharap. Para itong maskara na pwedeng pang-Halloween panakot sa mga bata. Ang buhok na iilan lang ngunit sobrang gulo. At maging ang mga balat nitong kulok-lubot at may masangsang na amoy. Naglalaway ito habang nakatingin sa kanyang maumbok na tiyan. Kumpiyansa pa siyang hindi ito makagalaw sa kanya dahil sa habak na nakasuot sa kanyang bewang. Huli na nang maalala niyang naiwan iyon sa banyo nung maligo siya dahil sa sobrang alinsangan ng kanyang katawan. Agad siyang sinugod ng nilalang at pinagkakalmot na siya namang hiyaw niya dahil sa sobrang talim ng mga kuko nito. Pinilit din naman niyang lumaban ngunit sobrang lakas at kay dulas ng mga balat nito. Sumasakit na rin ang tiyan niya dahil sa pinilit niyang makalaban upang protektahan ang kanyang tiyan na gustong kalmutin ng aswang. Ngunit pilit niyang sinasangga, bahala na kung magkasugat-sugat siya, huwag lang ang kanyang tiyan. Mabuti na lang at dumating ang kanyang asawa na humahangos pa dahil malayo pa lang ito ay rinig na ang kanyang pagsisigaw. Mabilis ring tumakas ang aswang nang makita ang kanyang asawa, lalo na at may hawak itong itak. Dahil doon ay nagdesisyon na lamang ang mag-asawa na umuwi na rin sa lugar nila Vince. Binenta nila ang bahay nila at maliit na lupain upang magpagsimulang muli sa lugar ng mga magulang nito. At hanggang dito na lang po ang kwento ni Vince. Hanggang sa susunod po. Basta,
Basta, ito po si Sir Casper na laging nagsasabing, ingat mga single. Kahit noon pa mang hindi nauuso ang COVID-19, ay halos araw-araw talaga kaming naglalakad o bumibiyahe sa lahat ng mga paaralan upang ipamalita sa lahat ng mga kabataan o ng mga matatanda ang salita ng Diyos na nakasulat sa banal na aklat ng Biblia. Pero ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay halos magtatatlong taon ng dekadang nakalipas. Taong 1993, sa bukirin ng sakop ng Antique, hindi pa noon nauso ang mga gadgets, liban sa beper na uso noon sa may mga kaya sa buhay. Itago niyo po ako sa pangalang Koy. Dati akong sumasama sa pastor upang mangbahay-bahay at nagsusulwening. At maraming beses na rin akong nakasalamuhan ng mga masasamang hininga na tinatawag nilang aswang. At upang lubos ninyong maintindihan ang lahat ay narito at isasalaysay ko ang aking karanasan. Napagpasyahan ng aming pastor na suungin ang bukiring iyon na sakop ng Antique upang akyatin ang hindi pa sibilisadong lugar at kabundukan ng parting iyon. Isang linggo kaming namamalagi sa lugar na iyon. 6 kaming magkakasama, iyong asawa ng pastor at ang aking pinsan lang ang babae. At ang iba ay mga kasamahan na namin sa simbahan. May mga kabataan ng simbahan na itago ko na lamang sa pangalang Zion, Nonoy at Dindo. Halos magkapareho lang lahat ang aming edad. Nasa 18 hanggang 19. Marami kaming napuntahan na lugar. Ngunit higit na kahindik-hindik na karanasan ang nakakatakot ng mga aswang sa Iloilo. Sobra ang pagka-agresibo ng mga ito at hindi talaga alintana kahit marami pa man kayo na kanyang nakikita. Mas lalo na sa Antique. Sa isang liblib na lugar kami nakarating at bago pa kami umakyat ay may nakakasalubong kaming matanda na sobrang pag-aalala sa amin. Marahil ay pinadala iyon ng Diyos upang hindi kami manganganib sa kamay ng mga masasamang hininga. Sigurado kayong sa dako pa roon ang punta ninyo? Paninigurong tanong ng matanda habang nakasampa sa likod ng kalabaw. Opo, Lolo. Nandito na nga kami. Kaya nga magtatanong kami sa inyo kung marami ba ang kabahayan dyan sa itaas na iyan at kung may pwede bang matulugang bahay riyan kasi paggabi na. Sagot ng aming pastor na may kasamang tanong. Por Diyos por Santo, saan pa ba kayo galing? Bakit nyo sinuong ang napakadelikadong lugar na ito? Nag-aalalang tanong ng matanda at halata ang pagkagitla ng sabihin nitong doon kami makitulog sa kabahayan sa itaas ng bundok na iyon. Nasa 2 oras pa yata ang lalakarin namin bago marating ang lugar. Ngunit sanay naman kami sa lakarin dahil noon pa man ay ito na talaga ang aming ministre. Sige, sumunod na lang kayo sa akin. Sa bahay na lamang kayo matutulog. Baka mampunta pa kayo sa bahay ng mga aswang. Nako, mas mabilis kayong maging ulam ng mga iyon, lalo na at mga estranghero kayo. Wika ng matanda at pinabalik na ang kanyang kalabaw upang gabayan kami sa paglalakad patungo sa kanilang bahay sa bundok. Baka may importanteng lakad ka po, tay. Okay lang po sa amin, nakakahiya naman sa inyo. Uwi ka ng aming butihing pastor. Bukas ko na lang ituloy ang lakad ko.
Hindi yata maatim ng aking konsyensya kung ano ang kapahamakan na mangyayari sa inyo. Marami pa namang aswang sa lugar namin. Karaniwan ay magkaanak lang at magkatabi-tabi ang pamamahay. Salaysay pa ng matanda. Kung kaya't sobra ang pasasalamat ang aming pastor sa matandang iyon. Pagdating namin sa kanilang native na bahay, ay bumungad kaagad ang kanyang mga anak na nasa 5 marahil. Panganay niya yata ang babaeng buntis at katabi nito ang asawa. May 3 ring anak na maliliit pa. Mga dalaga at binata na ang mga anak ni Tatay Domingo. At mga mahiyain halos lahat ng mga anak niya. Nako, Mingot, sino-sino yung mga kasama mo? Bakit hindi mo sinabing may susunduin ka palang bisita? Tanong ng asawa nitong nasa 60 na rin marahil ang edad. Nako, hindi ka ring. Papunta na sana ako sa bayan, sa bahay natin, gaya ng utos mo. Ang kaso ay hindi ko yata maaatim na hayaan ang mga itong makitulog sa bahay ng mga aswang. Sagot ni Lolo Domingo. Ay, ganoon pala. Kung ganoon magsaing ka muli ng kanin, Sita. Jonas, katayin mo yang malaking tandang na nakatali sa boltre. Ikaw naman, Silya, kumuha ka ng dahon ng sili at papaya sa bakuran. Dalian ninyo. At marahil ay gutom na itong mga panauhin natin. Hindi magkanda-ugagang utos ng matanda sa kanyang mga anak at isa-isa rin itong nagsitayuan upang sundin ang utos ng ina. Nag-init kaagad ito ng tubig para sa manok. Habang sa kabila naman ay nagsasaing ang kanyang dalagang anak. Matapos ang mga itong nakipagkwentuhan sa amin, nagmamay-ari pala sila ng malaking bukirin sa liblib na lugar na iyon at may bahay rin sila sa bayan na madalang lamang nilang matirhan dahil nasa bukid ang kanilang pangunahing pangkabuhayan. Naikwento rin ng mga ito kung paano unti-unting dumarami ang angkan ng mga aswang mula sa di kalayuan. Nag-asawa ang mga ito ng mga normal na tao at niyayangga upang maging kauri nila. At hindi rin malayo mula sa kanila ang mga ito. Nasa 1 kilometro lang yata ang layo ng mga ito mula sa bahay nila Lolo Domeng. Marami-rami na rin kaming karanasan sa aswang, kaya naniniwala talaga ako na totoo sila. Hindi pa man kami nakalatag ng aming banig ng may biglang malaking nilalang ang dumapo sa bubong ng bahay. Alam kong malaki siya dahil sa paraan ng pagbagsak nito sa bubong na yari sa kugon. Nagkatinginan kaming lahat sa gulat. Nakaupo pa noon sa verha ng native na bahay ngunit may kalawakan naman. At dahil yari sa butas-butas na kawayan iyon, ay mabilis na nadukot ang buntis at nalukot pa ito sa gilid ng dingding dahil sa hindi nakapaghanda ang lahat dahil sa gulat. Nang makahuma ang asawa nito, ay kaagad siyang dinaluhan at hinawakan ng bewang ng ginang at pilit na kumawala sa mabalahibong kamay ng aswang. Tila nasanay na ang mga ito at hindi man lang nagsisigaw, habang ang asawa ng pastor at ang kasamahan naming babae ay hindi na magkamayaw sa pagsisigaw. Walang hiya talaga ang mga aswang na ito. Kilala kita. Bukas humanda ka sa akin. Wika noon ng lolo, nagalit na galit. Napakadelikado naman pala ng mga nilalang na ito at kahit kapitbahay ay tinatakot. Wika ng aming pastor. Oo, bukod kasi sa aswang ang mga ito ay may alitan din sa pagitan namin. Dahil sa isyu ng aming lupain. Nais na mga ito ang kinin ang lupang minana ko pa sa aking magulang at hindi ako pumayag. Kaya simula noon ay lagi na kaming pinag-iinitan nito. Salaysay ni Lolo Domeng. Ay,
Ang hirap naman pala iyan. E di gabi-gabi kayong sinasalakay ng mga iyan? Tanong ng asawa ng pastor. Oo, hindi naman namin pwedeng idemanda dahil walang maniniwala sa amin na ginagambala kami ng mga aswang at sila iyon. Babalikan pa kami ng demanda kapag sabihin naming aswang sila dahil hindi naman iyon pasok sa batas. Hindi ang mga iyon maniniwala lalo na't wala namang ebidensya. Mahabang salaysay ni Lolo Doming. Iyang mga pinatulis na bagakay sa bawat sulok ng dingding ay mga panlaban sa kanila sakaling sasalakay sila. May mga habak rin kami kaya hindi nila kami madaling makuha. Hindi nga lang nila kami kayang hawakan ng matagal dahil naiinitan sila sa kapangyarihan ng habak. Kaya nabitawan lang din nila si Tere. Nako, mabango pa naman sa kanila ang buntis. Dugtong pa ulit nito. Ang tinutukoy niya ay ang buntis na anak na dinukot ng aswang. Para sa amin ay hindi kami naniniwala sa mga habak. Subalit paniniwala nila iyon. Kaya kailangang respetuhin at igalang. Kanya-kanya naman tayo ng paniniwala sa buhay. Matapos ng mga pangyayaring iyon ay may maikling pagsamba kaming ginawa. At nakakatuwang tignan na lahat sila ay nakapokus at handang makinig sa mensahe ng Panginoon. Kahit sobrang layo ng aming nilakad ay pakiramdam ko ay sulit naman at walang nasayang, lalo na at ang unang bahay na aming naakyatan ay bukod sa malugod kaming tinanggap at pinatulog ay malugod din ng mga itong tinanggap ang Panginoong Diyos. Lalo na ang mahalagang mensahe nito sa Biblia. Sa mahabang tulog namin ay wala namang sagabal at mahimbing kaming nakatulog sa magdamag. Kinaumagahan ay hindi kami ng mga ito pinababa ng bahay hanggat hindi kami nag-agahan. Ibinilin pa sa amin na kung marating man namin ang kabahayan ng mga aswang at yayain kaming kumain ay huwag kaming kumain ng ulam na may sabaw dahil doon madalas inilalagay ang mga laway nila para hawaan at maging yanggaw ang mga nais na mga itong maging kaori nila. Nilakbay na nga namin ang lugar ng mga nasabing aswang at sa unang bahay ay hindi kami pinagbuksan kahit anong tawag namin dito. Alam naming may tao dahil bukod sa maraming tsinelas ang hagdanan, ay narinig pa namin na kani-kanina lang ang mga nag-uusap sa loob. Sa ikalawang bahay mula sa di kalayuan ay pinagbuksan kami at tinanggap ng mga ito ang gospel tracts na aming binigay. Ngunit inilapag lang din kaagad sa sahig habang nakaupo ang mga ito. Balisa sila at hindi nakipagtitigan sa aming anim at parang ayaw ng mga itong kumausap pa sa amin. Dumako pa kami sa iba pang bahay at nabigay ng mga babasahing mensahe ng Panginoon. Ang mga ito ay ganoon pa rin. Matapos abutin ang ibinigay na babasahin ay pinagsasarahan kami kaagad ng bahay. Hanggang sa magtatanghali na at narating namin ang pinakadulong bahay na may kalakihan iyon. Gawa sa native pa rin iyon at sobrang tahimik na para bang walang tao sa loob. Ngunit nang tumawag kami ay bumukas naman ang pintuan at ninanyayahan pa kami na pumasok. Kaya walang alinlangan ang aming pastor na pumasok sa loob. Sumunod din kaming 5 na umakyat at nakiupo sa verha na yari sa kawayan. Magandang araw po, Lola. May kasama ka ba rito sa bahay mo? Ang ganda naman ang pagkakagawa nito. Wika ng aming pastor. Ay, oo. Anak ko ang gumawa nito kasi matanda na kami ng asawa ko. Sagot nito na nakatawa at lumabas pa ang ilang piraso ng ngipin. Ay, ganun ba? Nasaan po ba ang asawa mo, nanay? Tanong rin ng asawa ng aming pastor. Nasa loob po ng aming kwarto.
maagang inaantok kaya natulog? Sagot ng matandang babae. At kakasalita lang niya nang biglang lumabas ang matandang lalaki. Hindi na ako natulog. Kanina pa ako gising. Abay, marami pala tayong bisita. Pakainin mo. Utos pa ng matandang lalaki na nasa tansya ko ay nasa 80 pataas na ang edad. Ngunit matikas pa rin kung tumayo. Away, oo nga pala. Hali kayo. Tuloy kayo sa aming kusina. Maraming pagkain doon. Yaya ng matanda. Naku po lola, wag na po. At kailangan pa naming maglakad sa ibang bukirin. May nais lang kaming ibigay sa inyo bago kami umalis. Wika ng aming pastor, sabay abot ng isang babasahin. Ngunit hindi kaagad iyon tinanggap ng matanda. Sa halip ay iginiya kami nito sa kusina, kaya napasunod na lamang kaming lahat. Nakapagtataka at sobrang dami ng pagkain sa mesa ng mga matatandang. Gayong dalawa lang naman sila ang nakatira doon. Pinaupo kaming lahat sa sukat parehabang mesa na malamang ay pang 100 katao ang pwedeng kumain. Ang lapad niyon at ang daming putahe ng karne at sobrang bango pa. Napakarami naman yatang handaan dito, Nay. Sinong naghanda nitong lahat? Tanong ng isa kong kasamahan. Ay, ako lang mag-isa. Masarap yan. Tikman nyo. Sagot pa nito. Nagkatinginan kaming lahat. Nag-sign language ang isa namin na huwag kumuha ng may sabaw. Kaya halos lahat ay dumako ang kamay sa inihaw na karne. Inatasan pa ako na manguna sa panalangin bilang pasalamat sa pagkain. Kaya napapikit ang lahat habang ang dalawang matanda, sabi ng isa naming kasama dahil nagmatsyag lang sa mga matanda, ay nakita niyang masakit ang titig sa amin at balisa na tila ba naiinitan. Nang matapos na ang panalangin ay nagkatinginan muna kaming lahat. At tila walang may gustong sumubo sa nakahaing pagkain, kahit pa man sobrang bango ng mga ito. May dala ako ritong kalamansi, Pastor. Masarap to pang sausaw sa inihaw. Wika ng kasama naming babae na may baong palaging kalamansi na ginagawang pamuna sa mukha at minsan ay panghalo sa tubig na inumin upang matunaw ang mga taba sa tiyan. Iyon na kasi ang kanyang karaniwang nakaugalian, kaya hindi mawala ng kalamansi ang kanyang bag. Isa-isa niya kaming binigyan at ang ginawa nga namin ay binuksan iyon at pinangpatak sa inihaw na karne. Laking gulat namin nang biglang nag-iba ang mukha ng karne. Maputing karne iyon at halos walang taba. At halatang balat ng tao ang balat ng karne. Dahil may mga balahibo pang nakadikit. Nang tignan namin ang mukha ng mag-asawa ay nanlilisik ang mga mata nito sa galit. Sobrang takot namin noon. Ngunit ang aming leader ay matapang na nakipagtitigan sa mga aswang. Umalis na kayo sa pamamahay ko. Bilis! Galit na utos ng mag-asawang mga matanda. Dahil hindi nila kayang makipagtitigan sa alagad ng Diyos. Naunang bumaba ang kasama naming babae at mabilis rin kaming sumunod sa kanya. Huling bumaba ang pastor at pabalang pang isinara ng matanda ang pintuan ng kanilang bahay. Nagmistulang panaginip ang pangyayaring iyon, ngunit magpahanggang ngayon ay sobrang sariwa pa sa aking isipan. Sa libo-libo kong pag-iisip ay hindi ko inakalang maranasan ko ang ganoong uri ng kahiwagaan ng mundo. Maraming beses naman akong nakakita ng multo, ngunit pagkaramdam ko ay mas nakakatakot ang mga aswang. Hindi kasi sila nawawala sa isang kisap mata na kagaya ng multo. Bagkus ay pagkisap mo ng iyong mga mata
ay makikita mo na lamang ang iyong sarili na nakipagbuno sa kanila. Swerte mo na lamang kung may makakita sa inyo o may mga kasama ka o kaya may dala kang panlaban sa kanila. Pero masasabi ko talagang kakaibang kalaban ng aswang. Umuwi kami ng maaga ng mga sandaling iyon. Hindi na namin ninais na akyatin ang dako paraon. Hindi kasi namin alam at baka mas mga malala pa ang nakatira roon at hindi na kami makauwi pa ng buo. Ako, sa aking sarili ay aminado naman akong kaya kong makipagbuno para dipinsahan ang aking sarili. Subalit ang aking mga kasamahan, lalo na ang mga babae ay hindi ako sigurado kung kaya ko ba silang protektahan. Dahil rin doon ay napatigil na ako sa pagsama kahit sa ang bukirin sa takot na kung hindi magawang ulamin ng aswang ay baka uuwi rin akong nayanggaw at hindi na magagamot pa. Siguro nga, hindi pa ako ganoon katatag sa aking paniniwala dahil may takot pa ako sa aking sarili. Pero talagang naduwag ako at ayaw ko nang maranasan pa ang karanasang iyon na minsan nang naging bangungot sa aking buhay. Ninais ko na lamang na mag-asawa ng taga-amin rin at nagpasyang magtayo ng maliit na negosyo para sa aming pangkabuhayan. Patuloy pa naman akong naglilingkod sa Diyos kahit na ganoon. Palagi pa rin akong nagbibigay ng aking ikapo o iyong tinatawag na tithes ng simbahan. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Hello mga kaaswang. Interview po ito mula sa isang binatilyong Kristiyano na itatago natin sa pangalang Jeff. At ito ang kwento niya. Isa sa mga hindi malilimutang sandali bilang isang Kristiyano ay ang pagsama sa mga camping at magsaya sa mga kaganapan na ipinatutupad ng aming simbahan. Bilang isang kabataan na at nagbibinata ay bukod sa nai-enjoy mo ang pagsisilbi sa Panginoon ay maraming magagandang kaedad ko rin na makikilala. At sa edad na 17, naging mapag-obserba na ako sa mga dalagang nakikita. Kakaibang babaeng Kristiyano dahil bukod sa katapatan nito sa pagsisilbi sa Panginoon ay karespe-respeto rin itong tignan dahil sa pangmahinhin na kasuotan nito at pananamit. Malumanay at hindi mo kakitaan na nakasuot ng maikling short at kita ang pusod. Bagkus ay mahahaba ang palda at pormal na pormal tignan. Camping namin noon at ang napili naming lugar ay ang malayong bukid kung saan hindi abot ng signal ng cellphone. Ang gusto ng aming pastor ay iyong mag-focus kami sa mga aktibidad ng simbahan at hindi na ma-sidetrack ng mga gadgets. Kaya kami napadpad sa bukirin ng isa naming kapatid sa simbahan. Sako pa rin iyon sa Negros. Iyon nga lang ay may kalayuan at hindi abot ng signal ng cellphone at maging ng kuryente. Ang suhestyon niya ay maganda raw doon dahil may malaking talon at malawak ang paligid na pwedeng paglatagan ng aming mga tent. Sinunod nga namin ang lugar na iyon. Sobrang layo mula sa kalsada ng syudad. Nilakad pa namin iyon ng halos 3 oras. Kasama na ang mayat mayang pahinga. Hindi ka nga naman magsisisi sa ganda ng lugar. Bukod sa mga bulaklak na orchids at iba pang kusang tumutubo roon ay napakagandang pakinggan ang mga awit ng mga klase-klaseng ibon sa paligid.
Sobrang lamig ng simoy ng hangin at kay linis ng tubig sa batis na galing pa sa talo na mula sa itaas. Ang ganda naman pala dito. May kabahayan rin ba dito, Ann? Tanong noon ng aming pastor sa kasamahan naming taga roon. Oo, pastor, pero madalang. Kasi nga ang layo sa kabayasnan. Sagot nito. Marami kaming baon na bigas at mga canned goods at noodles. Bali pang 3 araw at 2 gabi iyon. Nang unang araw pa lang ay sobrang saya ng lahat. Matapos ang mga activity ay kanya-kanya ng sulong sa batis at sa talon. Nang magdapit hapon na ay nag-volunteer ako na magluto ng hapunan at isa sa mga kasamahan naming babae ang nagkusa ring tumulong sa akin. Nagsasaing pa lang ako noon nang may mamataan akong matandang lalaki na nakamasid sa aking mga kasama habang naliligo. Ang sa utak ko ay baka nang bubuso at itinuro ko pa iyon sa aking kasamang babae na naghihimay ng kangkong upang gawing adobo. Mar, tingnan mo yung matanda mula sa itaas ng talon. Kanina pa iyan pasilip-silip sa ating mga kasamang naliligo sa baba. Wika ko sa aking asawa. Napansin mo rin pala, Jeff? Kinikilatis ko nga baka engkanto pero parang hindi naman. Hindi kaya't aswang ang matandang iyan? Pabalik na tanong ng aking kasama. Wala siya. Maniwala ako sa mga aswang na iyan. Kwento lang yan at hindi totoo. Ay, anong hindi totoo? Maski sa makabagong panahon ngayon ay naglipana pa rin ang mga katulad nila. Ang dami kaya nila sa syudad at dahil natatakot silang mahuli ay bumibili na lamang sila ng mga hilaw na karne at naging kontento na doon. Pero sa tuwing makakita sila ng buntis ay hindi nila papalampasin at naghahanap talaga sila ng paraan kung paano mabiktima ang mga may buntis sapagkat mabangaw ang mga ito sa kanilang hininga. Mahabang salaysay ni Amar sa akin na ikinangisi ko lang. Hindi ako naniniwala dyan. Basta walang aswang at ang matandang yan ay nambubuso lang. Mariing wika ako. Napaismid si Amar sa akin na tila ba napipikon. Bahala ka nga riyan sa buhay mo. Inis na wika nito at bumalik na sa kinaroroonan ng aming mga kasamahan. Binantayan ko na rin hanggang maluto ang sinaing dahil tapos nang magluto ng noodle si Amar. Pinarisan pa niya iyon ng pritong tuyo na isda. Nang makatapos na akong magsaing ay bumalik na ako sa kinaroroonan ng aking mga kasamahan. Masaya ang mga itong nagkakantsawan at parang hindi talaga nila napapansin ang matanda sa itaas ng talon. May kahabaan din kasi ang talon na iyon, kaya malamang ay hindi na nila iyon napansin pa. 6:00 pa lang ng gabi ay naghapunan na kami para simulan na ang change prayer. Natapos yata kami ng 10:00 ng gabi at dahil sa huni na lamang ng mga kuliglig ang aming naririnig ay mabilis kaming dinalaw ng antok dahil na rin sa malamig na klima ng lugar. Kanya-kanya kaming latag ng tent. Sa isang tent ay may 3 hanggang 4 na magkasama. Puro lalaki at puro babae. Hindi pwedeng magkasabay matulog sa iisang tent ang lalaki at babae. Mahigpit na ipinagbabawal iyon. Sa kalahati pa lang kami ng aming tulog noon nang biglang nagsisigaw ang isang pangkat ng babae. Mabilis akong bumangon upang usisain iyon. Maging ang ibang kasamahan namin ay isa-isang nagsilabasan sa kanilang lungga. Bakit? Anong nangyari? Nagtatakang tanong ko sa isa naming kasama.
Si Girlie daw. Dinukot at hinila ang paa. Buti na lang at nahawakan ng kanyang mga kasamahan at nakasigaw. Kaya mabilis na tumakas ang nilalang. Salaysay ng isa naming kasamahang lalaki. Anong nilalang daw ba? Tanong ko ulit sa kanya. Aswang daw at ang tulis ng mga mahahabang kuko. Sagot ulit nito. Kinontra ko kaagad ang sinabi nito. Nako, aswang na naman. Baka mga ligaw na hayop lang iyon. Lakas niyo namang makapaniwala sa aswang na iyan. Sagot ko sa kanya. Abay, ewan. Basta iyan ang sabi sa akin. Sagot ulit nito. Nang usisa kami ulit at nang tignan ko si Girlie, ay halatang takot na takot ito at nanginginig pa. May bahid ng dugo ang kanyang kamay, kaya mabilis na dumapo ang paningin ko sa kanyang paa na sinabing hinila ng nilalang. May kalmot nga iyon ng tila matutulis na bagay. Napaisip akong baka ligaw na hayop nga ang umatake sa kanya. Hindi kasi talaga ako naniniwala sa aswang ng mga panahong iyon. Hindi rin ako mahilig manood ng mga horror at fantasy at ni minsan ay hindi ko naranasan ang multuhin na gaya rin ng mga kwento ng iba. Kaya kapag ganoon ang palabas ay hindi ako interesado. Dahil sa natakot ang lahat ay napagdesisyonan na ipagdikit-dikit ang lahat ng tent at ipaggitna ang tent nila Girlie upang sa ganoon ay maging kampante itong matutulog. Hindi ko alam kung bakit sa ginaw ng paligid ay tila ramdam ko na maalinsangan ang panahon. Para akong nasa loob ng aking kwarto. Napatay ang electric fan dahil sa brownout. 3 lang naman kami sa loob ng tent at hindi iyon masikip dahil malapad ang tent na iyon at kasya pa ang 5 katao. Dinig na dinig ko pa ang mga paghihilik ng 2 kong kasama. Ilang sandali pa ay may narinig akong mga yapak sa paligid. Maging ang kakaibang huni nito na nakakapangilabot at nakakatindig balahibo sa batok. Ilang sandali pa ay napatigil ang paglalakad nito at ang tinig. Kaya nagpasya akong silipin ang nilalang. Maingat kong binuksan ang zipper ng aming pintuan upang sana ay silipin ang labas o kung makikita ko ba ang nilalang na naglalakad at paikot-ikot kanina. Ngunit nasorpresa ako nang pagsilip ko sa maliit na butas ay may nakasilip rin sa aking 2 matang nagbabaga at nakatuwad. Napaatras ako at naupuan ang aking isang kasama kaya nagising rin ito. Biglang may mabalahibong kamay ang pumasok sa maliit na butas na aking binuksan kanina lang para silipan. Madaling nahawakan nito ang aking paa at hinila palabas. At dahil sa lakas nito ay nadala niya ako, ngunit kumapit ako sa isa kong kasama, nagising na. Maging ito ay naalarma at napakapit pa sa isa naming kasama, na tulog pa sana. Ngunit sa sobrang lakas ng kapit sa kanya, ay nagising na rin. Tumulong na rin itong hilahin ako upang hindi madala ng nilalang na gustong kumuha sa akin. Putik, aswang na naman ito at talagang hindi tayo titigilan hanggat wala siyang madadala isa man sa atin. Galit na wika ng kasama kong lalaki habang hawak pa rin ang aking kamay. Naniniwala na talaga ako na may aswang. Katakot ang itsura niya. Nanginginig na wika ko. Dahil pahirapan niya akong mahila ay kinalmot niya ang aking paa. At sobrang hapdi ng naiwang sugat dahil sa talim at haba ng kanyang kuko. Sumigaw ka ng tulong. Mukhang hindi tayo titigilan ng mga ito. Utos ko sa aking kasama habang pilit na lumalayo sa kamay ng aswang
Ngunit unti-unti na nitong nabuksan ang zipper ng pintuan. Kapag tuluyan niyang mabuksan iyon ay siguradong madali niyang makuha ang isa sa amin at sigurado ako ang posibleng makukuha niya dahil mukhang sa akin talaga nakabaling ang kanyang atensyon. Kanina pa kami maingay ngunit hindi man lang nagising ang aming mga kasamahan. Siguro ay sobrang pagod dahil sa ilang oras na paglalangoy sa batis. Tuluyan na ngang nabuksan nito ang aming pintuan. Bumungad ang napakapangit na itsura nito sa amin at naglalaway pa habang nakatuwad. Kulubot ang mga balat habang ang buhok ay iilan lamang. Matutulis ang mga kuko nito sa kamay at paa. Ang mga ngipin nito ay tila nabubulok na dahil sa sobrang baho at lansa. At ang itim na ng mga gilagid nito. Dahil sa takot ay tuluyan na akong nagsisisigaw maging ang aking mga kasamahan. Sobrang agresibo ng aswang at talagang hindi ito nagdadalawang isip makipagbuno kahit 3 kami. Nagising rin ang iba naming kasama ngunit natatakot rin ang iba na lumabas. Ang ibang mga lalaki ay lumapit at may dalang mga kahoy na pamalo. Hanggang sa napilitan ng tumakas ang aswang dahil sa sobrang dami namin. Nagkabutas-butas na ang tent namin dahil sa nangyari. Hindi na kami natulog pang mga lalaki at naghintay na lamang na mag-umaga. Ngunit ang unang isang aswang ay nagiging 2 na at paikot-ikot lang ito sa kinaroroonan naming lahat. Mayroong buhatin ng mga ito ang tent habang lumilipad. Ngunit hindi naman tinutuloy. Parang nanunudyo lang. O kaya ay gusto nito na lumabas ang nasa loob upang atakehin nila. Hindi kami naghihiwa-hiwalay at naging alisto sa bawat pag-atake ng aswang. Panay ang pangdukot nito, ngunit naging alisto naman ang bawat isa sa amin. Mabuti na lang at may dala kaming disolar na ilaw. Kahit paano ay nahihirapan rin ang aswang na umatake sa amin. Kung may buntot pagi sana tayo o kaya'y pinatulis na bagakay, siguradong kanina pa tayo tinatantanan ng mga iyan. Sa tingin ko mag-asawang mga ito at namataan tayo kaninang araw. Wika ng aming kasama na siyang nagdala dito sa amin. Bakit? Marami bang aswang dito sa lugar niyo? Tanong ng isa ko pang kasama. Hala, bakit hindi mo sinabi idi sana hindi na ako sumama? Nakakatakot. Wika naman ni Amar. Hindi naman marami ang aswang rito sa amin. May 2 matandang mag-asawa lang na dayo. Mula sa Iloilo ang lumipat ng tirahan dito. At simula noon, marami nang nawawalang alagang hayop. Lalo na mga baka at baboy. At kung matagpuan man ay wakwak na ang tiyan at wala na ang mga lamang loob. Mahabang paliwanag ni Ann, ang taga roon sa lugar na nagyaya sa amin. Huwag kayong matakot. Ang bagakay at buntot pagi ay sangkap lamang. Higit na makapangyarihan pa rin ang salita ng Diyos. Manalangin lamang tayo at siguradong walang masamang mangyari sa atin. Lakasan niyo ang loob ninyo at higpitan ang pagtitiwala sa taas. Ang mga iyan ay mga falling angels at hindi nila kayang gapiin ang mga anak ng Diyos. Mahabang litanya ng aming pastor na nagpapabuhay sa aming lahat at nagpapalakas ng loob. Tama, kaya tayo nandito para maraming matutunan tungkol sa kanyang salita
at makapag-focus o makapagmuni-muni sa kanyang salita na walang mga gadgets o anong pa mang sagabal. Wika naman ang isa naming kasamahan sa simbahan. Sumigaw naman halos lahat ng karamihan ng amin. Pero alam ko rin naman na maski sila ay may nakakubli pa ring takot sa kanilang dibdib. Subalit dahil marami kami, ay kumpiyansa kami na walang may mangyaring masama isa man sa amin. Hindi pa rin mawawala sa aking isipan ang nakakatakot na anyo ng aswang, maging ang amoy nitong langis at malansa. Pati na rin ang mabahong hininga. Sadyang hindi pa tumigil ang aswang sa pag-aatake kahit pagising na kaming lahat. Nang tinawag namin ang pangalan ng Panginoon, ay biglang tumahimik din mula sa paligid ng mga aswang. Ngunit matapos ang mahabang panalangin ay mahabang katahimikan rin. Ngunit ilang sandali lang ay nariyan na namang muli ang huni ng mga ito. Nagbabadya na namang umatake at ang kasama naming babae na si Kyla na may kaliitan ang gustong hilahin nito. Nagkasira-sira ang mahabang palda at damit nito at nagtamo pa ng mga sugat at galos. Dahil nasagad ito sa mga malalaking bato ng hilahin ng aswang. Nasa malalaking puno na ito at may kadiliman ng abutan ng isa kong kasama at nahawakan ng kamay. Mabuti na lang at naabutan pa dahil kung hindi, paniguradong siya na talaga ang magiging pagkain ng aswang sa gabing iyon. Mabilis naming tinulungan si Marga sa paghila upang bawiin sa kamay ng aswang si Kyla. Halos mawala na ang boses nito at sobrang putla dahil sa ginawang pag-atake sa kanya. Malayo-layo na kasi ang paghila sa kanya bago namin siya naabutan at nakuha sa mga kamay ng aswang. Kamuntik na talaga itong madagit ng nilalang. Napilayan pa yata siya sa balakang dahil sa ginawang paghila sa kanya. Iyon ang pinaka-nakakatakot na pangyayari sa nadaluhan kong camping. Hindi pumasok sa utak namin na ganoon ang aming sasapitin sa lugar na iyon. Kahit paano ay wala namang may nakuha o na biktima isa man sa amin. Kaya lang ay nag-iwan talaga iyon ng malaking trauma sa aming lahat, lalo na sa gabi, at parang nakakatakot na ring matulog sa tent. Dahil kayang-kaya iyong pasukin ng aswang dahil madaling sirain. Unang beses ko rin iyon maranasan ang makakita at atakihin ng aswang. Dati naman kapag may huni ng wakwak at tiktek na dumadaan sa aming bubungan at sinasabi ng aking mga magulang na dumaan na ang aswang ay talagang hindi ako naniniwala. Para sa akin, isa lamang itong uri ng mga ibon. Ngunit ngayon ay nagsaliksik talaga ako sa internet ng mga totoong pangyayari na pag-atake ng mga aswang. Kaya napag-alaman ko na talaga palang umiiral sila. Gayunpaman, hindi iyon nakakabawa sa mahigpit na paniniwala ko sa Poong May Kapal. Kahit saan, kung gustong umatake ang ganitong nilalang ay wala rin naman talagang makakapigil. Ngunit ang higit na panlaban sa mga ganitong nilalang ay ang salita ng Diyos at higit sa lahat ay ang mahal na dugong ibinuhos ni Hesus sa krus ng Kalbaryo. Tinanong kami ng aming pastor kung may balak ba daw kaming bumalik sa lugar na iyon. Hati na ang opinyon ng aking mga kasamahan. Yung iba ay talagang natakot na. Ngunit yung iba naman ay gusto pa ring bumalik dahil sa ganda ng lugar at kaaya-ayang tanawin.
Pero ang 3 araw sana naming pamamalagi roon ay naging 1 na lang dahil sa sobrang takot ng iba na gusto na talagang agaran ng pag-uwi. At hanggang dito na lang po. Marami pong salamat sa lahat ng nakikinig at tumapo sa videong ito. Muli po, ako po si Jeff ng Negros. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Ross. 79 na taong gulang. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong 1986 sa malayong probinsya ng Negros. Noong mga panahong iyon, ang tanging ikinabubuhay namin ay ang pagsasaka, pagtatanim ng palay at pag-aabuno ng mga pananim. Ako ay may isang anak pero walang asawa. Nakakahiyamang aminin pero biktima ako ng panggagahasa ng mag-edad ako ng 18. Pauwi ako noon mula sa maghapong paglalaban ng salubungin ako ng isang hindi nakikilalang lalaki. Masasabi kong kakaiba siya dahil sa kanyang tindig, kulay ng balat at kulay ng kanyang mga mata. Natigilan ako nang mapatitig ako sa kanyang mga mata. Tila ako nahihipnotismong sumunod sa lahat ng kanyang sasabihin. Wala sa sariling inilapag ko ang aking nilabahan sa gilid ng daan at sumunod sa kanya sa kakahuyan. Naalala ko ang panahong iyon kung saan gumagalaw ako nang hindi sang-ayon ang aking isipan. Gusto kong magpumiglas ngunit salungat ang aking ginagawa. Nang araw na iyon ay nalamangan ako ng isang nilalang at nilapastanganan ang aking pagkababae. At pagkatapos magpakasasa sa aking katawan ay iniwan akong lumuluha at puno ng pangamba. Hindi ko kilala ang nasabing estranghero na hindi ko na nga siya napansin magmula noon. Ang alam ko lang, kailangang manatili itong lihim at walang sino man ang dapat makaalam. Pero sadyang dumarating ang panahon na lalabas ang kaliit-liitang sikreto. Gumising ako isang araw na naduduwal at masama ang pakiramdam. Nagdududa ang mga tingin sa akin ni Mama at basta na lang akong kinausap ng masinsinan. Namutla ako ng harap-harapan niyang itinanong sa akin kung sino ang ama ng aking anak. Wala akong maapuhap na sagot kaya humagulgol ako at sinabi sa kanya ang totoong nangyari sa akin. Gulat na gulat si Mama. Aniya, wala din daw akong pinagkaiba sa kanya dahil siya man ay pinag-usapan na bilang isang pariwarang babae. Ako man ay hindi kailanman nakikilala ang tunay na ama. Hindi ko naman sinisi ang aking mama sa nangyari sa kanya noon. Walang sino man ang may hawak ng ating kapalaran. Kung nangyari sa akin ang bagay na ito, tatanggapin ko ng buong puso at sikaping magbagong buhay para sa aking magiging anak. Magkayakap kami ni Mama na nag-iyakan. Aniya, kahit anong mangyari ay wag na wag ko raw ipapalaglag ang sanggol. Ilalabas ko siya sa mundo at aalagaan. Pupunuin ng pagmamahal. Hindi raw ako dapat matakot dahil katuwang ko si Mama sa lahat ng pagsubok na aking pagdaraanan. Gumaan ang aking loob at inasikaso na lamang ang aking pagbubuntis. Marami ang pinag-uusapan ako at lihim na pinagtatawanan. Nasaktan ako
Pero wala naman silang ambag sa buhay ko. Kaya lahat ng naririnig ko ay pinapalagpas ko lang sa aking kabilang tenga. Nang sumapit ang aking kabuwanan, hindi ako iniwan ni Mama. Hawak niya ang kamay ko habang pilit na inilalabas ang pinakamalakas kong ere. Di nagtagal, nakarinig ako ng iyak ng sanggol. Isang lalaki. Sa labis na tuwa ko, hinalikan ko ang sanggol ng buong pagmamahal, kahit pa man hindi pa siya nalilinisan. Pinangalanan ko siyang Daniel. May itsura ang bata, matangos ang ilong, at may napakapulang mga labi. Perpekto at kay kinis. Ang daming namangha sa taglay niyang kagapuhan na kahit ang matatanda ay nagkakagusto at halos magmakaawang maranasan man lang na makarga nila si Daniel sa kanilang mga bisig. Pinalaki ko si Daniel na puno ng pagmamahal at busog sa pag-aruga. Wala akong pinagsisisihan na ginahasa ako ng isang estrangherong lalaki. Dahil nagkaroon ako ng anak na sigurado akong kakampi sa akin sa lahat ng oras. Nang mag-10 taong gulang na si Daniel, namangha ako dahil naging interesante na sa kanya ang itsura ng buwan sa gabi. Nakakaakit raw at nanghihipnotismo. Natuwa ako kasi kagaya niya ay gustong gusto ko din ang tumititig sa buwan. Hindi ko lang lubos maintindihan na noong mga panahong iyon ay iba na pala ang ibig niyang sabihin. Napansin ko lang ang pag-iba ng kanyang mga kilos nang siya ay mag-18 anyos na. Madalas siyang lumabas ng bahay sa gabi at umuuwing masaya sa madaling araw. Ilang beses na niyang ginagawa iyon at hindi ko mapigilang mag-alala. Baka kasi kung anong ang mangyari kay Daniel sa labas, baka saktan siya o pagkatuan ng mga kabataang kagaya niya. Lahat ng paalala ko ay pinakinggan ni Daniel. Ngunit nginitian niya lang ako bilang ganti. Hindi raw ako dapat mag-alala sa kanya dahil kaya niya naman daw ang kanyang sarili. Kahit nagdadalawang isip ako sa kanyang sinabi, pinili kong maniwala dahil alam kong hindi naman siya suwail na anak. Nang minsang sundan ko siya, hindi ko akalaing may matutuklasan ako sa kanyang pagkatao. Nasigurado akong galing sa pinagmula ng kanyang ama. Nakita ko siyang kumakain ng naghihingalong baboy. Tinatanggalan niya ng mga lamang loob at nilangtakan na tila ba isang napakasarap na putahe ang nakahain sa kanya. Sindak na napatakip ako sa aking bibig upang mapigilan ang pagkawala ng isang matinis na sigaw. Iyon nga lang, napansin ako ni Daniel. Sa halip na magalit, yuko ang ulong lumapit siya sa akin at magpapaliwanag raw siya sa kanyang ginawa. Wala naman akong makakapanggalit. Sa halip ay naawa ako sa kanya. Alam ko kung gaano kahirap magtago ng isang tunay na pagkatao. Walang salitang nambutawi sa aking labi nang lapitan ko ang aking anak at mahigpit na niyakap. Aniya, mahirap raw ipaliwanag. Pero nasa sa kanya ang mga katangian ng isang aswang. Nakakaamoy siya ng sariwang dugo, lamang loob at takot. Kaya niyang gawin ang imposible kapag nauuhaw siya o nagugutom. Ang tanging kaya niyang gawin ay ang manghuli ng mga ligaw na hayop, napapatid sa naghuhurmintado niyang katauhan. Wala akong pakialam kung ano man ang gawin niya sa buhay. Bilang ina, nakahanda akong alalayan siya sa lahat-lahat. Kaya naman, para matulungan siya,
Nagtungo ako sa kalsada isang gabi. Batid kong may daraan pa kaya sinadya kong mag-abang-abang habang hinahasa ang aking itak. Ilang beses lang, may namataan akong lasing na pasuray-suray sa daan. Natatandaan ko, siya ang isa sa mga lalaking pinagkakatuwaan akong bastusin noong mga panahong nabuntis ako. Kinutya nila ako. Pinangalanan akong masamang babae. Wala akong nagawa noon, kundi ang lihim lang na umiyak dahil sa sama ng loob. Pero ngayon, hindi naman siguro masama kung gumanti ako. Hindi ba? Nang mapatapat ang lalaki sa aking kinaroroonan, ay walang awa kong tinagpas ang kanyang leeg, dahilan para sumirit ng malakas ang kanyang sariwang dugo. Sa mahinang boses ay tinawag ko ang aking anak at ipinakita ang aking ginawa. Labis ang tuwa niya at kaagad na hinila ang pinatay ko sa kasukalan. At doon inabangan ang kanyang pagkain. Sa halip na matakot at mandire, nakaramdam ako ng kasiyahan at katiwasayan habang kinakain ng aking anak ang pinakauna kong biktima. Sarap na sarap niyang hinugot ang mga lamang loob ng lalaki at nilantakan. Mula sa atay, puso at bituka ay wala siyang pinalagpas. Maging ang mga mata ng lalaki ay kanyang sinisipsip hanggang sa wala na itong katas. Alam kong isang krimen ang aking ginawa, isang karumal-dumal na krimen. Pero hindi pumayag ang aking anak na iligpit ang kalat ng ako lang. Nagukay kami ng malalim na butas at inihulog doon ang aming biktima, tsaka tinabunan ng lupa. Ewan ko, hindi ako makaramdam ng konsyensya. Ang naiisip ko lang ay ang ikakasiya ng aking anak. Nais ko siyang maging masaya kahit pamulat kami sa katotohanan siya ay hindi isang normal na tao. Siya ay aswang at alam kong nagmana siya sa kanyang ama, ngunit hindi ko siya sinisi. Nasundan pa ang aming pambibiktima hanggang sa magkaroon na ng usap-usapan tungkol sa gumagalang aswang sa gabi. Natuto nang bumangay si Daniel at gumagapang sa bubong ng mga may bubong. Habang tumatagal ay nagkakaroon siya ng mga panibagong kakayahan na kailangang taglay ng isang aswang. Natuto siyang manghawa at manghipnotismo, kagaya nga ng isang tunay na aswang. Nakakarating na siya sa kabilang baryo para manguha ng karne na gustong-gusto niyang kainin. Naroong makakuha siya ng karne ng batang lalaki, matanda at dalaga. Lahat ng iyon ay matyaga kong niluluto hanggang sa maubos niya at maghanap na naman siyang muli. Nakaabot sa kaalaman ni Mama ang aking ginawa na bakas ang galit sa kanyang mukha sa kabila ng katandaan. Aniya, maling-mali ang aking ginagawang pagkonsinti sa ginawa ni Daniel. Hindi ko dapat hinayaang mas makilala ng aking anak ang kanyang pagkataong aswang, dahil darating ang panahon na hindi na raw ako kikilalanin mismo ni Daniel. Hindi ako nakinig sa kanya at mas binigyan pa ng rason ang aking anak para makapangbiktima. Paano ko mapipigilan si Daniel? Gayong sa laman loob ng tao at sariwang dugo na bubuhay ang aking anak. Alam kong balot na kami ng masasamang gawain, pero ayaw ko siyang mamatay sa gutom. Kisihudang malunod ako sa lumalagablab na apoy ng impyerno, basta maiparamdam ko lang sa aking anak kung gaano ko siya kamahal. Nang sumunod na gabi, umalis ulit ang aking anak. Sa kabilang bayan siya dadayo para kunin ang may sakit na karne, para maging konsumo niya sa susunod na mga araw.
Nag-alala ako dahil medyo natagalan siya. Hindi ako nakakaramdam ng takot kapag nakakakita ng kanyang mga biktima. Nasanay na akong kumatay ng tao. Mas nababalisa ako sa pag-aalala kung bakit natagalan siya na kailanman ay hindi naman nangyari. Magliliwanag na nang makauwi si Daniel at labis ang aking takot nang makitang sugatan siya. Nakipagsagupaan pa raw si Daniel sa kaanak ng bibiktimahin pa niya sana. Malalim ang natamo niyang sugat sa tiyan. Halos lumabas din daw ang kanyang bituka. Sindak na hindi ko malaman kung ano ang aking gagawin. Si Daniel na lang ang natitira sa akin. Siya ang buhay ko. Bago ko pa man siya gamutin ay pumalahaw muna ako ng iyak. Mabuti na lang. Naampat kaagad ang dugo mula sa kanyang sugat nang malapatan ko ito ng paunang lunas. Pinagpahinga ko siya sa kanyang silid at nag-isip. Kailangang patigilin ko na siya sa paghahanap ng pagkain. Lalo na't nakilala umano siya ng kaanak ng kanyang bibiktimahin sana. Batid kong hahanapin siya ng mga ito at tutugisin. Kaya kailangang habang maaga pa ay ilayo ko na ang aking anak. Pupunta kami sa ibang lugar. Magpapakalayo-layo at doon mamumuhay muli. Na parang normal na tao. Sa gabi ay maghahanap na naman siya na mabibiktima na magpapawi sa nagugutom niyang tiyan. Nagpaalam ako saglit kay Daniel na mag-iigib ng tubig. May kalayuan ng balon sa amin pero mabibilis lang naman ang aking mga hakbang. Nag-igib ako kaagad at umuwi. Nang papalapit na ako sa bahay, may naulinigan akong mga nag-uusap na boses kaya nabalisa ako. Nagtatawanan pa ang mga kalalakihan na mukhang nanggaling sa aming tahanan. Dinagundong ng kaba ang aking dibdib. Halos hindi nagsasalitang kaagad kong tinungo ang silid ng aking anak. Para lamang magulat nang makita ang kalunos-lunos niyang kalagayan. Puno siya ng mga sugat at nanliligo sa sariling dugo. Pinagtataga ang kanyang katawan na nagdulot ng mabilisan niyang paghihingalo. Halos mahirapan ako sa paghinga dahil sa tagpong aking nakita. Siguradong ang mga kalalakihang nanggaling dito ang may kagagawan. Binalak ko silang habulin ngunit pinigilan ako ni Daniel. Aniya, hindi ko na raw kailangang hanapin pa ang mga taong may gawa niyon sa kanya. Kung tatanggapin ko na lang daw sana ang kanyang iiwang bagay, mas magiging maayos ang kanyang paglisan. Hinawakan ko na lang ng mariin ang kanyang kamay at pinagmasdan ang nahihirapan niyang mukha. Ang sakit. Sobrang sakit. Habang pinagmamasdan kong dahan-dahang iniluluwa ang kung anong bagay mula sa kanyang bibig. Isang kulay na itim na bato. Inabot niya iyon sa akin na masuyo kong tinanggap. Alam ko sa oras na iyon, sumuko na ang katawan ni Daniel. Nababaghan kong pinagmasdan siyang dahan-dahang pumikit ang mga mata hanggang sa tuluyan na ngang pumanaw. Wala akong nagawa kundi umiyak ng umiyak hanggang sa wala na akong mailuha. Labis ang aking paghihinagbes dahil kinuha kaagad ang aking pinakaingatang sukling. Ni hindi ko na nga inisip ang tama o mali. Naging kriminal ako at masamang tao. Pero lahat ng iyon ay para lamang kay Daniel. Ngayong wala na siya, wala nang direksyon ang buhay ko. Walang pagdadalawang isip na isubo ko ang bato at inisip na kasama ko lang si Daniel. Kasabay ang paglukob ng pagkatao niyang aswang sa aking pagkatao. Ngayon po ay naghahanap ako ng mabibilinan
Sobrang tanda ko na kung tutuusin. Ayaw ko na sanang umabot sa ganitong edad. Pero wala talagang nais tumanggap. Pero alam kong hindi nila iyon matatakasan. Maraming salamat po sa pakikinig. Ako po si Ross ng Negros. Pero alam niyo ba na mabuti akong aswang at hindi masama? Taong 2005. Masaya kami dahil bakasyon na naman at ang sabi ng mama, sa probinsya kami magno-Noche Buena at bagong taon. Sa probinsya kasi ng Negros, nakatira ang kanyang mga magulang. Tuwing bakasyon, doon kami laging pumupunta mula pagkabata. Ngayong nagtatrabaho na ako at binata na ay, ganoon pa rin ang aming nakaugaliang gawin. Lagi rin kasi iyong pakiusap ng aking lolo at lola at maging ang aking mga tiya at pinsan na karamihan ay taga roon din. Hapon na noon nang maisipan naming pumunta sa Talahiban upang mamasyal. Napakatahimik kasi ng lugar at ang sarap amuyin ng samyo ng preskang hangin. Nasa ilalim kami noon ng mangga nang mapansin ko ang isang binibini na malayo ang tingin at halatang may malalim na iniisip. Kahit may kalayuan ito, ay alam kong magandang babae ito. Bigla itong napatingin sa aming kinaroroonan, kaya nahuli niya akong nakatitig sa kanya. Nagulat ito at mabilis na nagtago sa mayabong na punong kawayan. Tinignan ko ang mga pinsan ko. Tila wala naman sa kanila ang nakapansin dito. Busy malamang ito sa pagtutudyuan, kaya mabilis akong naglakad sa kung saan ito nagtago. Tinawag ako ng isa kong pinsan nang mapansin niya akong nagmamadali sa paglalakad. "Insan, saan ka pupunta? Padilim na oh." Sigaw nito sa akin. "Huwag mo kong susundan. Tatai lang ako dito." Sagot ko na may pagsisinungaling. Nakita ko kaagad ang babae na tila mailap at takot sa mga tao. "Hay, huwag kang matakot sa akin. Hindi ako masama," wika ko rito. "Bakit mo ko sinusundan dito?" tanong nito sa akin. "Nakita ko kasing padilim na ngunit mag-isa ka lang naglalakad rito. Di mo ba alam na delikado sa isang kagaya mong babae ang mag-isa?" Sasagot pa sana ito nang may biglang magsalita mula sa aking likod. "Priscilla, bakit ka nakikipag-usap sa ibang tao?" Galit na wika ng matanda. Nay, mabait po siya. Nag-aalala nga po siya sa akin eh." Sagot ng dalaga. "Hindi totoo iyan. Halika na," wika ng matanda. Pinasadahan pa ako nito ng mabalasik na tingin. Nakakatakot at nagbabaga ang mga mata, kaya natatakot akong bigla. Kakaiba kasi iyon dahil noon lang ako nakakakita ng ganoong klaseng titig. Bumalik ako sa kinaroroonan ng aking mga pinsan na nagtataka. Pero iyong si Priscilla, ang ganda niya sobra. Para itong hindi nabilad sa init at hindi taga-probinsya dahil sa sobrang kinis ng balat. Iyon nga lang ay para itong Maria Clara kung manamit. Niyaya ko na ang aking mga pinsan na umuwi para akong nanamlay nang hindi ko man lang nakausap ng matagal ang magandang binibini. Kinagabihan ay hindi kami kaagad natulog. Matagal kasing hindi kami nagkikita-kita, kaya nagbanding kami sa bakuran ng lolo.
May tumutugtog ng ukulele ni Lolo na sinasabayan ng pagkanta ng babae kong pinsan. Masaya kami at nagtatawanan nang may biglang dumaang wakwak sa aming uluhan. Hala, yari tayo. Si Aling Isang. Naghahanap na naman yata ng mabibiktima. Wika ng isa kong pinsan na lalaki. Sinong Isang? Nagtatakang tanong ko. Yung matandang babae na may magandang anak. Bilis, pasok kayo sa bahay ni Lolo. Sagot nito. Mabilis kaming pumasok sa loob at hindi pa man nailak ang pinto ay may bumagsak ng mabigat na bagay sa bubong. Ano yun? Gulat na tanong ko ulit. Ang aswang, bulong ng pinsan ko. Lumabas ang lolo galing ng kanyang kwarto at may bitbit pang baril. Bakit tayo sinugod ng aswang? May nagtangka ba sa inyong ligawan ulit ang anak ng aswang na yan? Galit na tanong ni Lolo. Ala, wala Lolo ha. Bakit pa namin pag-intrisang muli? Kayong alam naming anak siya ng aswang. Wika ng pinsan ko, sabay tingin sa akin ng makahulugan. Uy, bakit ka nakatitig ng ganyan sa akin? Wala akong kilalang ganyan ha. Pagsisinungaling ko, kahit pa parang may duda na ako sa dalagang kausap ko kanina lang sa talahiban. Biglang naging agresibo ang aswang sa bubong at gusto na nitong baklasin ang yerong bubungan ng bahay, kasabay ng kanyang maingay na tinig na tila ba nagwawala. Lintik kang aswang ka! Sisirain mo pa talaga ang bahay ko ah! Sigaw ng lolo sabay paputok ng ilang beses sa kinaroroonan ng aswang, kaya napatigil ito sa pagwawala. Ilang sandali pa ay may nakita kaming tumagas na dugo sa butas ng bubong na tinamaan ng baril ni Lolo. Bigla ring may pumapagaspas na pakpak at walang ingay na lumayo. Biglang tumahimik ang paligid at nanlumo pa ang Lolo nang makita ang butas ng kanyang bubong. Kinaumagahan, maaga akong bumalik sa talahiban. Nagbabakasakali akong makita pang muli ang magandang dilag na wari ko ay nagpatibok na ng aking puso. Iyon na yata ang tinatawag nilang love at first sight. Biglang kumabog ang aking dibdib nang masilayan ang magandang binibini doon mismo sa puno ng mangga na madalas naming tambayan na magpinsan. Bakit niyo pinatay ang nanay? Humihikbing tanong nito na ikinibigla ko. Ha? Wala kaming pinatay. Sagot ko rito. Sinungaling ka. Tama nga ang nanay. Hindi dapat ako nagtitiwala sa inyo. Nag-away pa kami ng nanay pagkatapos niya akong mahuli na nakipag-usap sa iyo. Kung sana, hindi na lang kita ipinagtanggol sa kanya. Sana, buhay pa ngayon ang nanay ko. Humahagulgol na wika nito. Natigilan ako sa aking narinig. Kung ganoon ay, anak nga ito ng aswang. At kaya ito nagwawala dahil sa nagkasagutan silang mag-ina nang dahil sa akin. Pero wala naman talaga kaming kasalanan. Ang nanay niya ang gustong gibain ang bubong ng lolo para makapasok. Dinedepensahan lang din ng lolo ang aming mga buhay. Hindi naman siguro pwede na pabayaan lamang namin ang aswang na makapasok at atakihin kami. Naawa ako sa anak ng aswang. Sayang ang ganda niya. Kahit siguro ipaliwanag ko ang panig namin ay hindi na ito mag-abala pang pakinggan ang paliwanag ko. Hinayaan ko na lamang itong lumayo nang tumayo na ito at patakbong tinalikuran ako. Biglang nanamlay ang aking katawan.
Unang pagkakataon pa naman na tumibok ang puso ko sa isang babae. Maling pitik pa pala dahil isang anak ng aswang at sa kasawiang palad ay napatay pa ng lolo. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa nakikinig. Harold ng Negros. Magsimula na tayo. Mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig ng inyong channel, Sir Casper. Itago niyo po ako sa pangalang Jay. Nasa sinapupunan pa lang ako, ay lapitin na talaga ako ng aswang at hindi ko alam kung ano ang dahilan. Basta ang sabi ng nanay ay lagi kaming nalalagay sa kapahamakan noong ipinagbubuntis pa lang niya ako. Taong 1991 iyon. Dahil siya lagi ang inaatake ng aswang na itatago natin sa pangalang Maring. 7 buwan lamang daw ako noon sa sinumpupunan ng aking ina nang kamuntikan ng madali ng aswang ang nanay nang minsang dinukot siya nito sa butas ng aming dingding na gawa sa dahon ng niyog. Nasa tabing dagat kami noon nakatira at pangingisda ang pangunahing pangkabuhayan ng aking ama. Kaya 2:00 pa lang ng madaling araw ay gumagayak na ito patungong laot. Simula kasi noong nagbibinata pa ang tatay ay ito talaga ang namulatan niyang trabaho, kung kaya't ito na rin ang permanente niyang pinagkakakitaan. Naiwang mag-isa ang nanay, ngunit lagi naman siyang binilina ng itay na magmatsyag at laging itabi ang pinatulis na bagakay na siyang panlaban sa masamang hininga tulad ng aswang. Palagi rin namang sinasaradong mabuti ang pintuan nilang yari lamang sa kawayan. Ngunit may isang beses na sobrang bigat ng katawan ni nanay. Nasa isip niya ay tumayo na siya para isara. Iyon pala ay panaginip lang niya. Isang madaling araw iyon nang ginising siya ng itay. Dahil nga papalaot na ito. Juliana, gumising ka na kasi paumaga na. Mamaya wala akong huli. Ngunit nagmistulang tulog mantika ang nanay. Dala marahil ng pagbubuntis kaya napakaantukin at tulog mantika ito. Ilang beses rin siyang ginising hanggang sa dumilat ito at tumango, kaya lumabas na kaagad ang tatay. Isarado mo na. Siguraduhin mong mahigpit ang pagkasara mo nang hindi ka mapasok ng mga masasamang loob. Tumangaw lang ito bilang sagot, ngunit sa isip niya ay mamayang konti na siya tatayo para isara. Ngunit muli lamang napalalim ang kanyang pagtulog. Naalimpungatan na lang siya nang biglang bumukas ng malakas ang pintuan. Bumungad sa kanyang nakakatakot na mukha ng isang aswang. Nagbabaga ang mga mata nito at naglalaway na. Ang hahaba ng pangil at sobrang kulubot ng makikinang nitong balat dahil sa langis na pinangpahid nito sa kanyang katawan. Nagbabadya itong umatake sa nakahiga kong ina na sobrang nagulat sa hindi inaasahang kakaibang panauhin. Tumalon ito sa papag ng bahay na parang pusa. Doon pa mismo sa hinihigaan ng nanay. Mabuti na lang at alesto din siya at mabilis na tumayo para umilag sa aswang. Ngunit ang pangalawa nitong pagsugod ang hindi na ilaga ng nanay. Nakalmot siya nito sa magkabilang braso dahil pinoprotektahan niyang huwag mahawakan ang malaking umbok ng tiyan. Nakipagbuno siya sa aswang sa kabila ng hirap sa paggalaw dahil sa
mabutingting niyang tiyan. Sobrang ingay nilang dalawa na siyang ipinagtataka ng tatay nang bumalik ito dahil may nakalimutan. Lakad takbo ito pabalik ng bahay dahil ramdam niyang hindi maganda ang nangyari sa loob ng kanilang bahay. Doon niya naabutan ng nanay na nakikipagbuno sa aswang at sobra nang nag-aalala siya para sa kalagayan nito, lalo na sa akin na nasa loob ng tiyan. Kinuha ng tatay ang itak na nasa gilid ng sahig. Tinaga niya ito agad. Ngunit nadaplisan lang sa kaliwang balikat dahil sa liksi nitong gumalaw. Mabilis din itong tumalon palabas ng bahay na parang sa pusa. Dahil sa pangyayari ay hindi nakatuloy si tatay sa pangingisda dahil natakot siyang balikan ng aswang si nanay. Kinabukasan ay maagang nag-usisa ang tatay dahil batid niyang nasa malapit lang ang nilalang na umatake sa kanyang asawa. Kinabukasan, sa kapihan ay namataan kaagad niya ang matandang si Tonya. May malaking bigkis ng tela ang kaliwang braso nito at halatang bagong-bago dahil sa marka ng dugo na tumataga sa tela. "Lola, parang malaki-laki ang sugat mo ah. May ginawa ka na naman yatang milagro." Dinig daw niyang wika ni Paring Igme na kanilang kapitbahay. Pasulyap-sulyap lang ang matanda kay Papa habang tinitigan niya ito ng mabalasik. Marahil ramdam rin niyang nagdududa si Papa sa kanya o di kaya'y takot ang aswang kay Papa at nakiramdam rin kung ano ang gagawin ni Papa. "Nahulog ako sa puno ng duhat. May malaking higad pala at hindi ko namataan kaya nahulog ako at ayun na. Bumagsak ako sa matulis na bato at ang aking braso ang tumama roon." Paliwanag nito kay Paring Igme na nagpangiti kay Papa. "Kagabi lang kasi nakasalubong ito ng aking ama na may pasan na isang bigkis ng kahoy ng panggatong. Wala naman itong sugat. Alangan namang bumalik siya ng bukid. Kagabi ay malayo pa iyon mula sa tabing dagat. Naglipa na kasi ang mga aswang sa aming lugar noong araw dahil napabalitang may isang barko daw ang naglayag papuntang Negros at ang laman noon ay purong mga lahi ng aswang. Sa daungan ng Iloilo ang mga ito dumulog at doon na rin ang karamihan sa kanila naghanap ng lungga. Ngunit ang iba ay pumayo pa sa ibang lugar ng Negros at nagparami. Nag-asawa ng ordinaryong tao at nangyayanggaw ng mga naisin nilang maging katulad nilang aswang. Ayon din iyon sa mga magulang ng nanay. "Kagabi muntik nang maging karne ang asawa ko ng aswang. Mabuti na lang at nakabalik pa ako dahil may naiwan akong mahalagang gamit. Dahil kung hindi, talagang wala akong maabutang asawa kinabukasan." Parinig daw ng tatay sa matanda at nabigla naman ang taong nasa kapihan nang marinig ang sinabi niya. "Nako, pinasok talaga ng aswang ang bahay ninyo?" Tanong ni Paring Iseng na nagkakape rin roon. "Oo, napasarap ang tulog ng asawa ko at hindi na nailak ang pintuan kaya nakakuha ng pagkakataon ng aswang. Napasukin siya pero nataga ko naman." Saad pa ng tatay dito. "Talaga, natamaan naman kaya?" Tanong ng isa pa sa kanila. "Nako, oo, nakailag at nakatakas pero nataga ko ang kaliwang balikat ng aswang. Kaya siguradong iniinda niya iyon ngayon mismo." Napayuko ang matanda at nagmamadaling umalis. Kaya nagkatinginan ang lahat dahil halos lahat ng taga-amin ay kilala ang matandang bilang bantog at agresibo na uri ng aswang. Siya ring pagdating ni Lula Maring
na may sa pusa rin ang pandinig dahil bantog rin ito na aswang sa aming lugar. Ngunit mabait nga lang at matulungin. Huwag mo kasing hayaan na gumala na kapag hapon ang asawa mo. Ang bango ng dinadala niya sa kanyang sinapupunan ay matagal mawala sa hininga ng isang aswang. Wika nito. Kilala mo ba kung sino sila, Lola Maring? At saka paano ba malaman na aswang ang isang tao? Tanong pa ni Mang Igme. Nako, kung aswang lang ang dami rito sa atin, huwag mo nang alamin pa. Ang importante ay mag-ingat kayong huwag mabiktima. At saka yung mga aswang kung tignan mo sila ay hindi nakikipagtitigan. Wika nito at nakatingin pa sa tinitimpla nitong kape. At saka nanghahawa sila sa mga piling tao na gusto nilang hawaan. Dagdag pa nito. Ganoon pala yun, Lola. Siya ring pagdating ng nanay na bakas pa ang mga kalmot ng aswang sa kanyang mga braso. Sinalubong ito ni Lola Maring. Nilawayan niya ang kanyang kamay at minarkang cross iyon sa tiyan ng aking ina. Huwag ka kasing magsuot ng pulang damit. Kitang-kita ang bata sa loob ng tiyan mo. Wika pa nito. Paano niyo po nasabi yan, Lola? Nagtatakang tanong ng nanay. Ay, basta. Sundin mo ako. Tsaka ako ang unang ninang ng batang iyan. Panganay pa naman iyan. Wika pa nito. Tumango naman ang nanay kahit pa nagtataka. Dahil hindi tagaroon ang nanay ay hindi nito alam ang katauhan ni Lola Maring. Simula noon ay lagi na lang may nagtatalong hayop sa bakuran ng bahay tuwing madaling araw kapag wala na ang tatay sa bahay dahil mangingisda siya. May pagkakataon pang nabutas talaga ang bubong ng aming bahay dahil lamang sa pag-aaway ng dalawang nilalang. Nahulog ang mga ito sa gitna ng papak at sobra ang takot ng nanay dahil mag-isa lang siya noon sa bahay. Ang isang nilalang na sobrang pangit ang itsura ay gustong sugurin ng nanay at naglalaway na ito ng sobra. Ngunit pilit na pinipigilan ng isa ring nilalang na katulad rin nito. Mas malakas rin ang nilalang na gustong dumepensa sa nanay, kaya nahila niya palabas ang isang napaka-agresibong nilalang. Kwento ng nanay sa itay ang nangyari, kaya simula noon ay humingi ng pabor si tatay sa kanyang mga magulang na samahan muna ang kanyang asawa hanggang sa maisilang na ako dahil nanganganib ang kanyang buhay at walang balak ang aswang na tantanan ang nanay. Nang masilang ako at nabinyagan ay unang kinuhang ninang si Lola Maring, ang aswang na laging pumoprotekta sa akin noong nasa sinapupunan pa lamang ako. Lagi akong may libreng isang lata ng gatas kada buwan. At nang lumaki-laki na, ay mga tinapay, biskwit, at gatas pa rin. Sobrang minahal ako ng ninang kong iyon at ni minsan ay hindi niya ako binibigyan ng ulam. Laging dry goods lamang at lagi pa nitong binibilin sa nanay na huwag tumanggap ng mga ulam na bigay ng mga hindi pamilyar na kapitbahay. Grade 1 ako noon nang may matandang babae na lumapit sa akin. Hapon iyon at uwian mula sa paaralan. Halika baby J, sumakay ka sa akin. Pauwi na rin kasi ako. Yaya nito sa akin at walang pagdadalawang isip na hinawakan ako sa kamay. Kilala mo po ako? Inosenteng tanong ko noon. Oo naman. Kaibigan ako ng ninang Maring mo. Wika nito na hinihila na nga ako nito kaya automatic ko na rin akong napasunod.
Inaakay ako nito at kahit sa murang edad ay alam ko na hindi iyon ang daanan papunta sa aming bahay. Lola, hindi po ito ang daan pauwi sa aming bahay. Puna ko dahil gitna na yata iyon ng tubuhan na lampas na sa aking ulo. Samantalang ang nanay at tatay ay nagwawala na dahil sa hindi nila ako mahagilap sa eskwelahan. Mabuti na lang at may nakamata pala sa aming isa sa mga teacher na sumama raw ako sa inakala nilang lola ko. Kaya naisip rin nilang baka si Lola Maring iyon. Ngunit hindi naman iyon pumupunta ng paaralan para sunduin ako. Kaya hindi pa rin mawala sa isip ng nanay ang mag-aalala. Pinuntahan nila kaagad ang bahay ng aking ninang na aswang. Ngunit wala ako roon, kaya mas lalong naiyak ang nanay. Tumahan ka, Mare. Mukhang alam ko yata kung saan ang aking inaanak. Uwi ka nito at naghanda ng bumaba. May maliit na bote itong nilagay sa bulsa, tsaka nagmadaling umalis. Huwag na kayong mag-alala. Walang masamang mangyari sa inaanak ko. Ang gagawin niyo lang ay hintayin akong dumating sa inyong bahay. Uwi ka nito at saka nagmadaling umalis. Samahan kita, Lola Maring. Uwi ka ni tatay, ngunit mariing tumanggi ang matanda. Hindi natin maabutan ang iyong anak kung sasama ka pa sa akin. Hayaan mo na lang akong mag-isa hanapin ang iyong anak. Uwi ka nito. At nagmadali nang umalis. Umiiyak na ako noon dahil sa takot at hinahanap ko na ang aking mga magulang. Ngunit panay alibay lang ang matanda. Abala lang ito sa paggawa ng apoy at may inhain itong malaking kaldero. Ilang sandali pa ay lumapit na ito sa akin at hinubad ang aking damit at saka short na inoperme. Inutusan ako nitong maligo at linisin ang aking sarili. Ngunit hindi ako sumunod dahil gusto ko nang umuwi at makita ang nanay at tatay. Kinarga na lamang ako nito at pinatong sa kanyang lababo. Ngunit hindi pa man ito nasimulang paliguan ako nang biglang may dumapo sa kanyang bintana. Isang malaking ibon iyon at kita ko kung paano itong bigla ang nag-aanyong tao. Ang mapagmahal kong ninang iyon. Hindi na pumasok sa isipan ko ang dating anyo niya, kung ano man ang katauhan niya. Basta diretso lang ako ng iyak. Hindi rin ako nakaramdam ng takot kay ninang. Tumingin ako sa aking ninang na parang humihingi ng saklolo dahil medyo naglak ang pangako. Hindi ko tansya kung gaano kabilis itong nakalapit sa aming kinaroroonan. Basta sobrang bilis nun. Nasa isang kisap mata ko lang yata ay nasa harapan ko na ang ninang. At mahigpit akong niyakap at ibinalik si Papag. Ayaw pong pumayag na matandang si Tonya na siya rin palang umaatake kay nanay kahit pa man noong ipinagbubuntis pa lamang ako. Nakipagbuno ang ninang kong aswang sa kapwa rin niya kaure para lamang protektahan ako. Ilang beses ko nang sinabi sa iyo na tantanan ang ina ng anak ko. Ano ba? At ang tigas ng ulo mo, gusto mo talagang magpatayan tayo? Pwes, hindi kita aatrasan. Uwi ka ng ninang habang patuloy ang kanilang awayan. Nakatayo lamang ako noon na parang estatwa at aliw na aliw sa pag-aaway ng dalawang nilalang. Maging ang pagpalit ng anyo ng dalawa ay nasaksihan rin ng dalawa kong mga mata. Ngunit hindi man lang ako nahintakutan. Kung magiging ibon ang isa, ay sa ganoong uri din magpalit ang isa. Kung magiging aso naman yung isa, ay ganoon rin ang isa. Ngunit ilang beses yata silang nagpalit ng anyo, na para bang sa panaginip ko lamang iyon nakikita. Sobrang totoo ang pangyayaring iyon na aking natunghayan. Nangihina na yung isa kaya umiyak ako ng napakatinis.
Dahil inakala kong ninang ko na iyon na halos nag-aagaw buhay na dahil sa sobrang dami ng sugat at dugo ang lumabas sa katawan. Ngunit biglang nagpalit ng anyo ang ninang na sobrang lakas pa at hindi ganoon karami ang sugat. Habang ang matandang si Tonya ay marami ng kalmot at sugat ng mga pangil ang buong katawan dahilan ng kanyang paghina. Mabilis akong niyakap ng ninang at binihisan tsaka nagmamadaling umalis ng kubo na iyon. Halika na anak, sa susunod huwag kang sumama kahit kanino kasi maraming masasamang nilalang na tulad ng matandang iyan. Mabuti na lang naabutan kita. Paano na lang pala kung hindi? Mas lalo akong umiyak dahil sa biglaang takot na aking nadarama. Ngunit inalo niya akong muli para tumahan. Shh, sige na, wala na Tahan na. Nandito naman ang ninang, lagi kang babantayan ng ninang. At laging handa ang ninang na isalba ka sa lahat ng kapahamakan Tahan na. Saad nito sabay himas ng aking likod, kaya dahan-dahan rin akong tumahan. Pagdating ng bahay ay halos hindi na ako makahinga sa sobrang higpit ng pagyakap ng nanay at tatay. Panay rin ang iyak ng inay at sinisisi pa ang sarili dahil nahuli siya sa pagsundo sa akin. Pero ang pangyayaring iyon ay malaki ang epekto sa akin. So tuwing makakita ako ng mga hayop gaya ng mga ibon at aso, ay lagi kong hinihintay na magmukhang tao ito. At maging ang nanay ni minsan ay inutusan ko pa minsan na magpalit anyo na kagaya kay Ninang Maring. Noong bata pa ako ay tinatawanan lang ako ng nanay tuwing sabihin ko iyon. Ngunit sa paglipas ng panahon ay unti-unti nitong pinapaintindi sa akin na ibang uri ng tao ang mga ganoon, na aswang lang ang makakagawa ng ganoon at madalas ay masasamang hininga at kumakain ng tao maliban na lang sa pinakamamahal kong ninang. Doon ako unti-unting nakaramdam ng takot sa aking ninang at medyo lumalayo na rin ang loob ko. Subalit pinapaliwanag ng ina na sadyang may mga mabubuting uri ng aswang na katulad ng ninang. Kaya nagpapasalamat pa rin ako sa ninang dahil kung hindi dahil sa kanya ay dalawa kami ng nanay ang wala na ngayon. Sa ngayon po ay may asawa na ako at 2 anak. Andito pa rin ako sa Negros. Sa ngayon po ay hindi ko na lang sabihin kung buhay pa ang aking ninang o patay na. Basta, hanggang dito na lang. Muli po, ako po si Jay ng Pilipinas. Ito po si Casper muli ang nagsasabing, ingat mga single. Hello mga kaaswang, magandang araw po sa inyo o gabi. Ang inyong mapapakinggan ngayon ay si Sir Bernie na mula sa Bunganga ng Lagim. Inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe sa channel niya na Bunganga ng Lagim. Nasa description po ang link ng channel niya at nasa pen comment. Maraming salamat po at sana ay makapag-subscribe din kayo sa kanya. Simulan na natin. Mapagpalang araw sa inyo, sir, at sa lahat ng inyong taga-subaybay. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Johnny, 51 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo, nangyari taong 2014 sa lugar ng Inapoy. Isang tahimik at papayapang pamayanan ng aming lugar. Malayo sa maiisyong mga tao, malayo sa mga masasamang loob, at malayo sa kahirapan. Hindi naman mayaman ang nasabing lugar.
Nasabi ko lang na malayo sa gutom ang nasabing lugar dahil sagana kami sa mga tanim na palay, mais at gulay. Isa sa may pinakamasagana na may pananim noon sa amin ay si Mariano alias Mamay. Dahil doon, halos mapuno na ng iba't ibang klase ng gulay ang kanyang bakuran, pati na ang lupang nasasakupan niya. Mabait si Mamay, matulungin at maawain. Sa dami ng mga natutulungan niya, madalas siyang himuking tumakbo bilang politiko para mas lalong makatulong sa mga taong naghihikahos kagaya namin. Pero lahat ng yun, tinanggihan ni Mamay. Aniya, maaari naman siyang tumulong sa mga tao kahit wala siyang posisyon sa gobyerno. Hindi niya naman kailangang lumikha ng pangalan para makilala. Tutulong daw siya sa abot ng kanyang makakaya kung ang isang tao ay karapat-dapat niyang tulungan. Mas lalo kaming humanga sa kanyang mga sinabi. Kaya naman siya na lang palagi ang bukang bibig naming mga tao. Kung gaano namin siya hinahangaan, hindi maiiwasang may mga tao ring ayaw sa kanya, naiinggit at hindi nagustuhan ng magagandang bagay na ipinapangalan namin kay Mamay. Siya naman si Albino. Siya ay isang anak ng politiko. May magiging posisyon na siya sa gobyerno at sikat din dahil bukod sa mapera, may mga tinutulungan na rin siya sa pamamagitan ng kanilang foundation. Yun nga lang, lahat ng kanyang itinulong sa bayan, inaanunsyo pa niya sa madla para lamang tangkilikin ang kanyang pangalan. Isa sa mga bagay na ayaw naman ng aking mga magulang. Yun bang pakitang tao lang? Para sa kanila, ang pagtulong ay hindi na kailangang ipagsigawan sa lahat ng tao. Ang kailangan lang ay gawin ang nais na itulong ng bukal sa puso. Madalas din itong pagtalunan ni Albino at Mamay na humahantong sa pagbabanta at pananakot. Minsan, nagkasagutan sina Mamay at Albino. Maraming taong nakarinig at sumang-ayon sa sinabi ni Mamay. Napahiya si Albino at walang salitang iniwan na umalis sa kumpulan. Sabi ni Mamay, mahirap daw kalabanin ng isang taong sarili lamang ang iniisip at tanging pagpapabango lamang ng pangalan ang nalalaman. Pagkasabi niyon, magalang na nagpaalam si Mamay saka umuwi na. Kaya nagsitalima na rin kami at nagkanya-kanya ng tungo sa aming mga tahanan. Si Mamay ay kapitbahay lang namin at nakatira kami sa gitna ng malawak na taniman ng mais. Ang kanyang bahay ay di kalayuan ng layo mula sa amin, na maririnig nga lang namin ang kahit na anong boses na nagmumula sa kanyang tahanan. Bandang 8:00 ng gabi, nasa kasarapan na kami ng pagtulog ng aking pamilya nang makarinig ako ng mga kaluskos mula sa mga tanim na mais. May mga dumaraan at batid ko, hindi lang sila dadalawa. Bumangon ako at sinubukang sumilip. Tansya ko, nasa 5 hanggang 6 katao ang dumaraan sa labas. May takip ang kanilang mga mukha, nakaitim at purong armado. Tingin ko nga, matataas na dekalibreng mga baril ang kanilang gamit. Mabibilis ang kanilang mga hakbang papunta sa bahay ni Mamay. Dinagundong ng kaba ang aking dibdib at nagpas siyang sundan ng mga kalalakihan. Kung sa kabilang daanan ako pupunta, hindi nila ako mapapansin, pero natitiyak kong kitang-kita ko sila kahit distansya lang ako sa bahay ni Mamay. Una akong nakarating sa malawak na bakuran ng aking kapitbahay. May malaking puno ng yellow top sa gilid, kaya doon ako sumiksik para magtago. Batid kong may masamang mangyayari nung gabing yun. Ayaw ko na lang makialam. Natatakot akong madamay. Nakita ko nang dumating ang mga kalalakihan at tinadyakan ng pintuan ng bahay ni Mamay. Ni hindi nakapormang lalaki dahil kaagad siyang binugbog at tinangay. Ni hindi na nga ako nakasigaw pa ng tulong
nang makita kong sinilaban pa ng mga kalalakihan ang bahay niya. Ang alam ko lang, dinala ng kalalakihan si Mamay sa kuweba at doon, tinorture siya ng walang humpay. Nilatigo, binugbog, binalian ng buto at ginawa ng lahat ng klaseng pang-aabuso na hindi makatao. Narinig ko kasi ang usapan ng dalawang lalaking nahuli sa paglalakad, samantalang si Mamay ay nauna nang dinala. Hinta ko tuloy akong nagtagong muli kung saan ako naroroon. Mukhang hindi basta-bastang tao ang kinalaban ni Mamay dahil hindi man lang natakot na ipadukot siya. Umuwi ako sa amin nang walang pinagsasabihan kung ano nga bang posibleng nangyari kay Mamay. Ang huli kong natatandaan, nagkakagulo sa bahay nang dumating ako. Umiiyak ang aking mga magulang na makita nilang nag-aapoy na ang bahay ni Mamay dahil tanaw lamang ito sa aming kinaroroonan. Pinuntahan ng mga pulis ang bahay kinaumagahan, ngunit huli na ang lahat. Wala nang natira kundi ang sunog na bahay na lamang. Di walang bakas na palatandaang naroon si Mamay. Marami tuloy ang nagulat at nagtaka sa nangyari. Hindi nila lubos sa kalaing sa bait ni Mamay ay may mga tao pa pala talaga na nakahandang saktan at gawan siya ng hindi maganda. Marahil ay dahil sa inggit. Hindi ako nagsalita, pero hindi ako makatulog dahil sa aking konsensya. Halos pumutok na ang aking ulo sa kaiisip kung buhay pa nga ba si Mamay at kung pinatay man siya, bakit hindi man lang natagpuan ng kanyang mga labi? Kay tuling lumipas ng mga araw, buwan at taon. Nakapag-asawa na ako at siyang nagmana sa tahanan na naiwan ng aking mga magulang. Dinala na kasi sila ng aking mga kapatid sa Maynila para sa kanila naman manirahan. Wala namang problema sa akin yun dahil usapan namin na kahit saan tumira ang aking mga magulang basta maaalagaan lang sila ng maayos. Gabi na yon nang magkagulo sa bahay ng kumpare kong si Erlich. Nawawala umano ang kanyang bunsong anak. Kinabahan tuloy ako at nakihanap na rin sa kanila dahil kaninang umaga pa raw nawawala ang bata. Kanina pa nila hinahanap pero hindi raw nila matagpuan. Kaya naman kinausap ko ang aking asawa at pinabantayan ng mga bata. Halos sumuko na kami sa kahahanap sa anak ni Erlich. Hanggang sa makita nga namin ang kawawang bata sa ilalim ng spillway. Patay na ang paslit. Walang dugo. Tila babasahang manika. Butas ang tiyan at nawawala ang mga laman loob. Halos hindi ako makahinga sa nakitang kalunos-lunos niyang kalagayan na animo biktima ng isang mabangis na hayop. Sino ang salarin sa pagpatay sa kawawang bata? Bakit ganito ang kanyang sinapit? Magmula nang matagpuan namin ang bangkay ng anak ni Erlich, marami ng haka-haka at mga kwentong kumakalat sa aming lugar. Kinatakutan nila ang mga estranghero na basta na lang dumarating sa aming tahanan para kunway magbebenta ng kung ano-anong mga bagay kagaya ng palanggana, pabango, pautang na kutsyon, mga damit at marami pang iba. Sabi kasi ng ilan, kunwari lang ang ginagawa nilang pagbebenta o pagpapautang. May mga naglalako na namimilit pumasok ng bahay at kapag nasa loob na, magpapausok daw ng pampatulog para madali nang makuha ng mga salarin ang batang sadya nila. Ang iba naman, mga doktor daw ang naroroon. Nangunguha ng mga bata, natatanggalan nila ng mga laman loob na maaaring pagkakitaan dahil ang bawat internal organ ay may naglalakihang halaga. Ako naman, iba ang nasa isip ko. Alam kong wala na ang mga nilalang na yun sa panahon ngayon, pero hindi ko may iwasang magduda at pagbintangan ng mga aswang dahil sa kaparehong pattern ng pagpatay sa mga sinaunang pambibiktima. Ang ganoong uri ng kamatayan ay kagagawan ng mga aswang.
Gustuhin ko mang sabihin sa kanila ang nasa aking isipan, natatakot naman ako na mahusgahan. Ang pagkawala ng mga bata ay naulit pa hanggang sa hindi na nga mapalagay ang lahat dahil sa mga nangyayari. Pansin ko pa na ang mga nawala ng anak ay dating mga tauhan ni Albino, ang kasalukuyang alkalde ng aming lugar. Hindi ko tuloy maiwasang ikonekta ang mga nangyayari ngayon sa nangyari din kay Mamay noon na tuluyan ng napaglipasan ng panahon. Baka kasi buhay pa si Mamay at naghihiganti lang. O di kaya'y naghihintay lang ng tamang panahon para lumabas at ipaalam sa lahat ang nangyari sa kanya noon. Nagiging mapagmatsyag na ako sa paligid kahit alam kong may mga napapansin na ako. Karamihan sa mga batang natatagpuan ay nawawala ng mga laman loob, butas ang tiyan at dibdib, at nawawala ang mga tsinelas. Imposibleng mawala ang tsinelas ng mga bata kapag lumabas sila ng bahay. Ginusto ko mang sabihin sa lahat ang aking mga napapansin, mas pinili kong maging tahimik. Ayaw ko kasing ako maging dahilan ng takot ng ibang tao. Nasundan pa ang mga pagkawala at nagsisimula ito sa pagkawala ng mga tsinelas. Napansin ko kasi ang pinsan ng aking asawa na minsang magbakasyon sila sa bahay. Ang kanyang anak na si Risa ay nagreklamong nawawala raw ang isang pares ng kanyang tsinelas. Kinagabihan, nagulat ako nang may mga narinig na kaluskos sa labas ng bahay. Bumangon ako at sinubukang tignan kung sino yon. Napakunot noo ako nang makitang lumalabas ng bahay si Risa na nasaan yung wala sa sarili habang nakakarinig na may hinang sitsit mula sa labas ng bahay. Hindi ko maiwasang kilabutan nang sundan ko ng tingin ng pinanggagalingan ng sitsit. Sigurado ako, bulto yun ni Mamay. Imposibleng buhay pa siya sa tagal ng panahon na nawala siya at tinakala naming patay na siya. May nag-iba kay Mamay. Tila ba hindi na siya ang taong mabait na nakilala namin. Sa itsura niya pa lang, naghuhumiyo na ang kasamaan na nagbabadya ng panganib. Pasimple kong tinawag ang aking asawa at sinabihang magtawag ng pulis at susundan ko si Risa. Sa kakahuyan, pupunta ang dalawa. Pansin ko, parang nasa hipnotismo ang bata dahil ginagawa nito anuman ang iutos ni Mamay. Nang huminto nga sila, nakita kong tumingala si Mamay sa langit at dahan-dahang nagbago ng anyo. Naging isa siyang aswang. Nang lumabas na ang mahaba niyang kuko at matutulis na pangil, pumulot na ako ng malaking sanga at sinugod ko ang aswang. Kahit si Mamay pa siya, hindi siya makakalusot sa akin. Napaangil ang aswang nang dumaluhong ako sa kanya. Biglang nagkamalay si Risa at nagsisigaw habang tinatawag ang kanyang mama. Ako naman, nakipagtagisan ng lakas sa aswang, nagpagulong-gulong kami sa lupa habang panay ang kalmot niya sa akin. Hindi ko lubos maisip kung ano nga bang nangyari sa kanya at nagbago si Mamay. Sumigaw ako at sinabi sa kanya na hindi niya ba ako nakikilala. Kahit papaano, magkaibigan kami noon. Hindi ko naman sinasadyang pabayaan siya. Natakot ako ng mga panahong sugurin ang kanyang bahay ng mga armadong kalalakihan. Sumingasing si Mamay at sinabing nasa bingit siya ng kamatayan nang iligtas siya ng isang aswang. Binigyan siya ng itim na bato para mabuhay ulit, pero hindi na kagaya ng dati. Nakakaramdam na siya ng uhaw at gutom, pero tanging karne lang ng tao ang makakapatid nun. Ang ginagawa niya, binibiktima niya ang mga anak ng dating tauhan ni Albino. Tutal ang lalaki naman ang naging dahilan para maging miserable ang buhay niya. Tinanong ko siya kung bakit idinamay niya si Risa. Sagot niya, ginusto niya ring gumanti sa akin. Dahil alam ko raw na pinapatay na siya
Pero pinagmasdan ko lang siya mula sa malayo. Ni wala man lang daw akong ginawang hakbang para tulungan siya. Aminado ako. Nahiya ako doon. Totoo naman ang lahat ng kanyang sinabi. Bago pa man siya magsalita ulit, nakarinig na kami ng mga putok ng baril. Kay bilis na wala ni Mamay sa kadiliman at hindi na nagpakita pang muli. Noon kumalat ang balita tungkol kay Mamay na kinatatakutan tuloy ng lahat. Kay daming bersyon na ang kumakalat tungkol sa pagiging aswang niya. Naroong makita raw si Mamay na nilalantakan ng isang sanggol sa talahiban. Naroong magkunwa siyang janitor sa isang eskwelahan at nilantakan ng laman loob ng isang estudyante. At minsan naman, namataan siya sa isang bar at namimikap ng babae saka dinadala sa isang motel para doon tanggalan ng mga laman loob. Patunay noon ng mga bangkay na natagpuan sa nasabing lugar. Kinatakutan tuloy siya hindi lang sa aming lugar, kundi sa karatig bayan. Kahit sinabi na niya ang dahilan kung bakit ninais niya akong idamay sa kanyang paghihiganti, hindi ko maiwasang matakot. Ayaw kong dumating ang panahon na ang anak ko na mismo ang kunin at lantakan ni Mariano alias Mamay. Maraming salamat po sa pakikinig. Ako po si Johnny ng Inapoy.